Mega love shout out, guys. Si Johnny, mega love shout out, Chikang Atong. Mega love shout out to everyone. 2 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ano tayo, mag-music tayo ng konti. Two million in the house. Mega love shout out. Lupin, mega love shout out. Kamusta? Di atay. Ang ingay ng isa kong cellphone. Promise. Lupin, mega love shout out. Sis Johnny. Chikang Atong, mega love shout out. From Lupin. Lupin, kamusta na Lupin? Ngayon lang kita nakita ulit. Kamusta ang buhay-buhay? Ay ko, wait lang. Ang buhay. Taglamig na ngayon, guys. Need na natin ng, ano ba tawag dyan? Um, Chikang Atong, kaninong ninja si Lupin. Hindi ko rin alam. Busy ako sisiping, alam mo naman trabaho, hindi lang ang pahinga. Hihi lang talaga pahinga. Busy talaga. Ako din, laging, laging busy, madala nga din ako makaano. Inaanuhan ko lang ng ano ngayon, medyo wala yung amo kong lalaki, lumayas ngayon, kaya wala akong ganong luto. Pero bukas hindi ko alam kung ano. Mega love shout out host, akyat guys! Need mo ng yakap, yakap sa sisi. Oo, need ko. Mega love shout out sa lahat. Sandali, ibaba ko yung yung hagdan. Paano ba yung
Paano na ba yung pagbaba ng ano? Paano na ba yung pagbaba ng hagdan? Sana ba yun ako magpipindot nun? Tingnan mo, tingnan mo. Saan ang hagdan mo? Wait lang, sis. Ibababa ko. Ay, okay. Tama ba? Nag-ano na naman ako, sis. Ayan. Tingnan mo nga kung tama yon. Tama ba? Nakapagbaba ba ako ng screen yan? Hindi man, chat man yun. Giatay. Wait lang. Saan na ba yung pindot nito? Dito ba yon? Invite, invite this. Paano na ba pag ano nito? Copy. Copy. Yes. Ayan. Ay, tama yun. Sis Rojen. Paano na ba to? Parang pinasa mo na Kyoto mo hanggang. Wait lang, wait lang. Invite this. Copy. Then, tingnan mo, hindi kasi nagagamit ng ano, kaya, tapos saan ko na yun ano? Nababa ko ba? Parang sana ba yung sis Rogin? Nakalimutan ko na kaya ito ba? Copy. Okay. Sana ba yun? Saan ko isi-send yun? Bakit hindi ko ma-send? Parang pinas mo. Sana yung sis Rogin? Wait lang. Saan hagdan? Sino si Lupin? Wait lang, hindi ko nga maano yung hagdan ba? Paano na ba yung sis Johnny? Paano na ba yung pagbaba ng hagdan? More ba? More? Copy paste. Ayun. Ay, tingnan nyo nga kung okay na. Ayan, ayan, ayan. Nakuha ko din. Ayan, sige. Akit kayo, guys. Sis Johnny, may galang shout out. Giatay. Pindutin mo invite si Siting. Ayan, ayan, okay na? Okay na ba? Kasi tanga-tanga lang ba? Hindi na kasi nagagamit ng ano, hindi na kasi ako nagagamit. Sige na, akit na gustong umakyat.
I-ano ko kaya, wait lang ha, i-ano ko siya, i-pin ko. Ayan. Yung hagdan, guys. Kuya Ted, may galang shout at hindi pa. Okay. Akyat na Kuya Ted. Yatay. Malakas ba yung sound ko? Okay lang. Malay Kobe, may galang shout at hindi ko kasi makuha eh. Hindi ko makuha yung ano ba. Nakalimutan ko na. Hindi na kasi ako nagagamit ng StreamYard. 6 million in the house. Ano daw? Pangit ng hagdan mo, host. Gusto ko elevator. Gayat. Kay. Taghirap pa tayo, Kuya Ted. Uy, ano? Ayun, ayun, ayun. Wait lang, wait lang. Ay, sis Roger, akit ka na ulit. Si atay, na mali. Sis Roger, akit ulit. Akit ka na ulit. Request ka ulit. Giatay. Na mali ng pindot ga. Na mali ba ng pindot ba? Nalaman. Invite guest ano? Tapos, ay, ano ba? Dapat pala yung ano mo pala, yung pangalan mo yung ito. Tapos, edit name. Bakit ano? Ay, bakit? Bakit ganon si Srojen? Si Srojen, akyat ka nga. Di atay talaga ito ba? O, tapos pindutin ko yung name mo, di ba? O. Bakit nakalagay dito edit name? Ban from studio. Bakit nakaban to? Bakit ban? Bakit ganito? Pinindot ko na yung pangalan mo tapos Sister Rogie, nakakit ka na ba? Sister Rogie? Bakit nakaganyan? Bakit hindi ako makapag-invite? Bakit ganun? Invite guest. Bakit ganun? Bakit ganun? Ano ba yung pipindutin ko, guys? Sabihin nyo nga sa akin, di ba yung name nyo? Add, ayun. Tapos, Agoy, agoy. Agoy. Ayun. Agoy bakit na. si Srojen hindi ka si Srojen maakyat? Eh, ayaw mo talagang pagkatin si Rogen. Ang dami mo pang sinasabi dyan. Ayaw mo talagang pagkatin si Rogen.
Hindi, Kuya Ted. Ito, Kuya Ted, nalabas, Kuya Ted. Ipakita ko sa'yo. Pag si Sis Rodin ang pinaakyat ko, bakit ilagay ko daw edit. Hindi katulad na sa inyo na nalabas yung, yung add stage. Bakit ganito? Ban from studio. Bakit? Tingnan mo, Kuya Ted, i-PM ko sa'yo, Kuya Ted. Pinituran ko, iaakit ko si Sis Rodin. Tingnan mo, Pag piniim mo ako, hindi na ako makakabalik. Ayan, ipipm kita, Kuya Ted. Blinak mo ako eh. Ayan, Kuya Ted, nalabas. Ayan. Hello. Wala, nagkabalik-baliktad. Bakit ganyan? Ano pindutin ko dyan? Hindi ko rin alam. Bakit ganyan, Kuya Ted, nalabas kay kasi si Rodin? Nasaan na si Kuya Ted? Bakit nawala? Kuya Ted. Ako narinig mo? Oo, si Kuya Ted. Bakit nawala si Kuya Ted? Na-kick out mo yata. Hindi Ayan. I-kick out mo muna siya, tapos pakitin mo ulit. Ganun na nga, Kuya Ted, ginawa ko kanina eh. Bakit ganun? Okay na? لما تبي تبدأ إجازتك على طول مكان إقامتك. Sis Johnny, akit ka ulit. Parang may echo man yung aking ba? Mo sa settings. Ang hirap man itong cellphone ko. Bakit ganun? Bakit ganun nangyari? Bili ka na kasi ng bago. Bago man to, Kuya Ted. O baka minikos-mekos mo yan kaya ganyan ang tunog. Di ata na mikos-mikos yan. Tingnan. Ayan. Tingnan mo pati Kuya Ted yung yung pati yung ko yung itong aking headset ba ayaw din mag-connect. Ayaw din magsama. Sabi kasi ni StreamYard, Martes ka raw masyado, kaya hindi gumagana yung kwan mo. Yan, naka-block si Rogen. Baka blinak mo si Rogen kaya hindi siya makaakyat. Hindi Tanong ko nga dito kay Kibog. Wait lang. Mrs. Johnny Miguel Abisera. O pwede sa call Mrs. Johnny sa cellphone, pwede. Ayaw kanyang paketin na Rogen. Kaya nga ako Giate, Kuya Ted. Bakit ganun? Nasa backstage si Rogen. Wala. Akit ka nga ulit si Rogen. Wala. Noy, taarog ka, Noy, di nakakalaog si Rogen. Yan ang lumalabas. Pero sila, Kuya Ted, yung dalawa kong guest, nakapasok. Si Rogen hindi makapasok. Bakit ganyan ang nalabas sa ko, StreamYard? Pati si Mrs. Johnny, Kuya Ted, ayaw ko paketin ni host. May favoritism sabi ko nga sa'yo, Kuya Ted, sabi ko, bakit may ban? Hindi ko din alam bakit may ban. Si Sis Rogen ba hindi makaakyat? Yan ang nalabas ban. Pero yung dalawa, si Kuya Ted saka si Manoy Kubi, nakaakyat siya.
Eh, Ano talagang gagawin ko dyan, Bogs? Akyat ka nga. Tingnan, Bogs, kung hindi ka busy, pakitignan mo nga yung ano ko, Bogs. Baka lalaki lang pinaakyat mo, Maniping. Oo, namimili. Namimili. Pagbabae, Pagbabae, ayaw. Pinapakyat. So, hindi papakyatin. Pero pag lalaki, pinapakyat. Pinapaakyat niya. Oo, Rojen, totoo yan. Nakaprogram yung StreamYard ni host. Pag babae, nakaban. Pag lalaki, pasok agad. I mean, ayusin ko yung pagsasalita ko, magkakakyat agad. Pinaayos ko nga, Kuya Ted, kay Bogs. Sabi ko pakiayos kasi bakit gano'n nagbaban? Titignan niya. Punta siya sa account ko. Wait lang, Manay, nasa toilet. Sige, wait lang. Nasa toilet lang daw siya, ayusin niya para maka-accept ang babae. Giatay. Hindi, si Sis Jonis, Kuya Ted. In-accept ko kanina, nalaglag siya. Aha. Sis Johnny, akyat ka ulit. Giatay, bakit ganun ang boses? Yung isa, ano tawag nito, ano pangalan nito? Sino? Yung isang kasama natin, pangalan niya si Kobe, Si Kangatong? baka naka-open. Hindi, si Kobe. Manny Kobe. May naka-open ba sa'yo? Pangit ang boses ko ba? Hinaan mo yung, Kobe, either yung cellphone mo or hinaan mo yung cellphone mo kasi napipick up na yung yung salita ni Jose. Kaya wala na. Wala na, okay na? Nainitan tuloy ako ba? Hindi pa nag-uumpisa si Jose, pinagpapawisan na. Kasi Kuya Ted, hindi ko maintindihan ang gagawin ko sa ano ko. Kaya ako Rogen, nagpupunta wait dito lang. sa Kaya ako nagpupunta dito sa live ni Jose. Bakit? Bakit Kuya Ted? Mapapahamak ako dito, Kobe. Masisipa ako dun sa GC. Ako yung sisipahin sa GC. Yatay. Lalo na pag dumating na si Abo. Wala, tulog yun si Abo. Oo nga, bakit wala si Abo? Nasa yun. Ewan ko nasaan yun. Gumagala na naman yun. Giatay na yan. Pinaayos ko, nasa CR lang yung mag-aayos ng aking StreamYard. Giatay na yan, Kuya Ted. Bakit naging ganyan? Mangamoy naman, Kuya Ted Sios. Oo nga, Lupin. Mangangamoy na naman. Ayan, si Sis Johnny. Ayan, nakaakyat si Sis Johnny, di ba? Akit ka na. Akit daw si Kangatong. Si Mrs. Johnny naman. Di ba? Bakit ganun si Sis Rogen? Ganun talaga nalabas sa kanya ba? Ban. Ayan, mayroon pa isa. Sino tong isa? Baka si Kangatong. Si Rogen. Ban nga, Kuya Ted. Ang nakalagay, Kuya Ted, Rogen, tapos edit name, tapos ban from studio. Bakit? Try mong edit yung pangalan niya. Edit ko pangalan niya. Yeah, tapos i-edit mo lang, tapos tingnan mo kung pwede. Ano ba yung pangalan niya? Rogen Romano. Rogen na lang. Ayan, Rogen nga nakalagay. Lagyan mo ng paldo. Tapos alin ang pindutin ko, Kuya Ted? Anong malay ko sa'yo? Hindi ko naman nakikita kung ano nasa screen mo. Rakuma. Di po, na yan. Rakuma. Baka naka-block siya.
Ano na pindutin ko dito, Kuya Ted? Hindi ko nga alam ano ba nasa screen mo. Ayun na nga, yung inedit ko na yung pangalan niya. Tapos wala na. Wala na. Anong napindot ko nito? Atay, bakit ganun? Bukod tanging siya lang, Kuya Ted. Promise. Mega love shout out kay Jan Rodin. O yan, nalalaglag si Sika Ngatong, sinipa mo. Nalaglag ba si Kang Atong? Tinadyakan mo 2 beses eh. Mega love shout out sa'yo. Ulit ka. 2 beses. 2 beses mo tinadyakan si Sika Ngatong, nalaglag. Naka-block nga. Nasend ko ba sa'yo, Sis Rogin? Sinend ko ba sa'yo? Hindi ko alam bakit ganun nalabas sa'yo. May galit sa'yo si host. Nag-shout out. Uy, hindi May galit sa'yo si host. Yeah, Viva Mel, may love shoutout sa'yo dyan. Si Rogen. Ayan, si Kang Atong. Ayan, Rayo Ibanez, may love shoutout sa'yo dyan. Roma ka dyan. Mega love shout out kay Jan. Agoy. Nag-iko ka na ho. Ay, si Kang Atong nag-iko. May bukas siguro. Viva Mel, mega love shout out. Thanks for coming. Ingay. Iko si Sping. Oo nga, Iko nga. Bakit nakaban? Naka-block ka sa blinak mo si Kwan, naka-block si Rogen sa studio mo. Paano ko naman, Kuya Ted, ibablock, Kuya Ted? Hindi nga kami ngayon. Nung Kwan, maalala ko nung nag-away kayo noon, nagsagutan kayo eh. Sabi mo noon eh, sige, ayaw mong manahimik dyan kamo eh, bla-block kita sa StreamYard ko kamo eh. Maalala ko yun eh. 3 years ago yata yun, yung blinak mo siya. Baka ubos na yung ano niya, yung free. Hindi, baka hindi, baka meron kang kwan na baka may naka-open kang isang tab si Kang Atong. Nag-away yan eh si Rogen at saka si Kwan. Buti nga nagpupunta pa si Rogen sa LS ni Ping kahit na inaaway siya ni Kwan. Bakit inaaway siya ni Ping? Kaya maski inaaway yan si Kwan eh. Miss Johnny, mega love shout out. Teka, Kuya Ted. Wala, pinakit na ko eh. Mamartos ko kayo lahat. Isa rin kasi ako na hindi alam ang pinipindot. Tingnan mo dun sa kwan mo, sa echo cancellation mo ba ganun? Ayan tapos sinipa mo ulit si Mrs. Johnny. Ayan, Hindi ko sinipa si Sis June. Sinipa mo si Sis June. Ayaw yata. Pindot ka kasi ng pindot kung anong pinipindot mo dyan. Ampun nyo lang kasi ako. Sis June, akyat ka nga ulit. Ewan ko ba? Ewan ko ba dyan sa host na yan? Hindi alam kung anong pinipindot. Mamaya iba yung mapindot. Atay. Kasi nga, Kuya Ted, di ba matagal na ako hindi nakapag-StreamYard? Sabi ko, hindi ko na alam kung ano nang pipindutin ko dito. Pero Dapat talaga susunod din talaga. Dapat kasi nag-practice ka muna. Okay. Igatay. Pasaway ka dyan, Lupin, ha?
Mamartes kita. Kuya Ted, sino ba si Lupin? Ha? Ewan ko. Hindi ko kilala yan kung sino si Lupin. Nanggugulo lang yan dito si Lupin. Pero pagka ko, yan, babalatan ko yan. Sis Johnny, akyat ka ulit. Oo nga. Oo nga, Kwan, na Lupin. Palagi may problema yan si Kwan si host. Di alam kung anong problema. Ano na? Tumahimik ka na dyan, host. Ayan guys, nagbaba ng si Sis Rogen, patatamsakan daw. Patamsak guys, ayan. Kaya nagtampo na si Mrs. Johnny. Ikaw naman kasi ngayon lang aakyat si Mrs. Johnny sa'yo eh. Tinatadyakan mo pa magkabilaan. Ano naman tadyakan kasi? Rayo, mega love shout out. Thanks for coming. Sige, naakyat ka ulit, Sis Johnny. Wala si Kwan. Tulog na siguro si Abo kaya wala dito. Kaya hindi natin nakikita. Ilang araw ko hindi nakikita si Abo. Nung nakarang araw din wala. Sumilip siya kagabi, Kuya Ted, nung patapos na. Si Abo? Si Abo. Baka nakabidyo lang. Kabit ko asawa mo. Baka. Diyan na naman si Kwan. Kabit niya yung asawa mo. Kabit. Kasi kabit niya ang asawa mo. Shoutout sa dyan na kabit ng asawa niya. Yan. Ayusin natin kasi baka sa baba na lang kami ni Rogen. Kuya Ted. Ha? Sabi ni Mrs. Johnny, sa baba na lang daw sila ni Rogen. Giyatay. Paano naninipa ka naman kasi. Gusto nilang umakyat para samahan kayo. Sinisipa mo sila. Kaya nga. Ano ba nangyari kasi dito? Ha? Ano ba nangyari? PM mo nga siya, baka gising pa para makapunta siya. Pero baka tulog na yun eh. Aga naman ni Abong matulog. I-PM ko. Sabi may galit sa yun si Abo. Bakit may galit? Bugbugin ko siya. Minamartes mo daw kasi siya eh. Kaya yun. Kaya hindi na ipapakita sa live mo. Bugbugin ko siya. Nasa na PM ko muna. Saka si Kalbo. PM mo si Kevin siya pumunta ako sa live niya. Tutulog nasa naman. Nasa live ba ngayon? Hindi. Nung matapos ka mag-live. Ata yun? Oo. Napumunta din ako. Matapos ka mag-live. Yeah. Tulog na siya. Ayan! Oh. May diit si Ako wala eh. Si Manny Tubi. Magdadrive kasi ako kaya wala akong diit. Tsaka may na yung signal ko dito para sa diit ko. Naka-off si Abo. 11 minutes. Baka tulog na yun. Aga-aga, Kuya Ted. Anong oras lang? 8:00 lang. Malay mo kung napuyat. Ikaw naman no. Ay, napagod. Ayan na, Kuya Ted. Ayan na si Kai Wings. Ayan, Kai Wings. Sabi na, anong tawag nito? Minamartes ka ni host. Sabi niya, akyat ka daw. Hoy, chismosa pala si Sisiping. Ay nako, number 1 na chismosa yan na Lupin. Kaya mag-ingat ka. Maya yan, nagpipim na naman sa akin. Tatanungin na naman niya, Kuya Ted, naka-BG ka ba? Sabi ko, hindi naman ako naka-BG dun. Kaya hindi ko alam kung ano pinag-uusapan nyo. Ano daw? Kuya Ted, sumagot si Abo. Kuya Ted, sumagot si Abo. Sabi niya, naghilot ako kagabi, kaya maya ako punta sa live mo. Giatay. Ano connection nun? Ay, ano naman, Kuya Ted, connection nun? Kung nahilot siya kagabi. Baka siya yung hinilot o siya yung nanghilot? Naghilot ako kagabi.
Kaya maya ako punta sa live mo, sabi. Oo. Ay, ayusin mo kasi akala ko siya yung hinilot eh. Siya pala yung nanghilot. Eh, depende kung ano yung hinilot niya. Eh, kung magkamali ang nahilot, ay napagod. Kaya, ayun, nagpapahinga siguro. Hindi, nagbabait-baitan lang yan, Wins. Eh, andito ako eh. Sino Kuya Ted? Hindi, sandali. Sabi mo, i-PM ko. Sabi mo, i-PM ko si Abo. Aha. Sabi mo, wala na din si Kang Atong. Andiyan sa baba. Ayan. Bakit nagsibaba sila? Ay, ewan ko. Bakit nagsibaba? Natakot yata may martis dito sa taas. Mahina pa siguro yung tuhod ni Bro Abo. Eh, malamang Wins. Hindi dapat ihina ang tuhod nung kung siya ang... Mahina pa daw ba tuhod mo, sabi ni Kuya Ted. Kaya hindi ka makarating sa live ko. Hoy, hindi ako nagsabi hindi ako nagsabi. Ayun no, si Wins ang nagsabi nun, hindi ako. Binasa ko lang yung sinabi ni Wins. Hindi ako nagsabi na mahina po yung tuhod niya. Nag-voicemail ako, Kuya. Ha? Nag-voicemail? Binaismail ko. Yatay. Tinawagan ko, pinatayan ako. Biso siguro, baka nakabaon. Ibang hilat siguro ginawa ni Apo. Yatay. Huwag niya ko isumbong. Ito talaga si Ping, pagka nag-live talaga to, puro katarantaduhan ba? Bahala nga si Abo. Ano siya, Kuya Ted? Busy pa, Kuya Ted. Hindi ko alam kung ano hinihilot niya. Oy, guys. Ano yun naman si Rujen? Tusukin nyo ba? Sandali nga, baba muna ako. Kukuha ko ng pagkain ko sa McDonald's. Sandali. Wow, sana all. Sige. Huwag mo nang ibaba yung Ikaw lang ang bumaba, Kuya Ted. Yung bahay mo nang ibaba. Hindi, kailangan ko kasi yung kailangan ko yung cellphone ko kasi yung pagbayad. Hindi, sinisip ko yung points ko sa McDonald's. Kasi diba, pag bibili ka may points. Naghihirap tayo ngayon kaya kailangan i-save natin yung points kasi pag bukas wala akong pera, may libre akong drinks. So, ganun. O sige. Umakyat, bumalik out, Kuya Ted, ulit ha. Babalik ako, babalik ako. Sige. Kaya na muna mag-martis dyan. Baka, yan guys, tignan nyo kung tingnan nyo guys kung magpapakabait si Osa habang wala ako ha. PM niya ako pagka nagiging salbayan na naman si host. PM nyo lang ako. Binabantayan ko kasi binabantayan ko kasi si host. Kaya palagi ako sa live niya binabantayan ko to Oy, Kuya Ted, iniwan ako, Kuya Ted, ang pasimuno, sila man, giatay. Tinan mo, Kuya Ted. Nag-reply si Abo, sabi niya, masakit kasi ang likod kuping. Nasubrahan ako kagabi. O, tingnan mo. Sana all. Si Abo. Tingnan mo yung PM niya sa akin. Kaya pala busy si Abo. Ayan, Daisy, shoutout siya dyan, Daisy ha. Sige na, Kuya Ted, kunin mo pagkain mo, tapos balik ka. Sige, baba muna ako, guys. Sige, tapos akyat ka ulit. Sige. Ayan, bantayan nyo si Hosa. Baka mamaya. Sabihin namin sabihin nyo sa akin kung chinichismis ako, ha. Sabihin nyo kung puros na naman katarantaduhan yung gagawin ni Ping dito. Kasi hanggang ngayon nag-iipon pa rin ako ng ebidensya para papatulpo ko si host. Tapos tatanggalin ko dun sa GC. Giatay. Marami kaming mawawala, Kuya Ted. Giatay. Unahin ko yung pasimuno sa katarantaduhan. Kasi madadamay lahat Ayan, unti-unti lang nadadamay sa si Kai Wins, si Rojen, si Abo naglelo na. Ayaw niya madamay
Yan. Kaya ate, sige. Okay. Wag mo raw, Kuya Ted, wag mo raw siya chismis. Giatay. Uy, hindi man ako may pasimuno noon. Si kay Wingsman. Giatay kayo ba? Meron ba akong sound? Meron. Oo, meron. Meron sound. Oo. Ate Ping, mega love shout out. Mimi Bar, mega love shout out. Thanks for coming. Ayan. Ayan! Mega love shout out dyan, Lupin! 10 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Oy, akyat kayo ba? Nagkandalaglag kayo. Makapagpag maitim na tuhod ko, Ping, kagabi pa di atay. Mama, PM na PM sa akin si Abo ba? Nawala pati si Kuya Ted. Nagluto Screenshot siya ito. kasi ako kagabi. Nakablock nga ako. Sis Rojen, ano ba nangyari nun? Ano gagawin nun? Mimi Bear, salamat. Kanina pa ako nakabig sa LS. I-PM ko daw kayo, Wings. Tapos si Abo, sabi ni Kuya Ted, di ba? Di ko alam si Ping, kaya wag mo akong... Oo nga. Alam mo si Srojin, ikaw lang sila pagka in-accept ko sila. Ano sila, yung bang, ano ba tawag noon? Yung sa stage, nandiyan sila at stage. Pero ikaw, black. Hindi ko alam. Kanta ka ba, Mari Kubi? Sis Johnny, akyat ka? Mari Kubi, bakit nagtago ka na? Kanta ka ba? Medyo malapit-lapit lang ako sa ano. Napakalapit ko sa aking ano ba, sa aking aray ko. Nawala na yung aking co-host ba oh. Sa aking cellphone. Tingnan mo, natahimik na din si Manny Kubi. Sa StreamYard mo ako, problema Ping, binak mo. Ano? Paano kita mabablock, sis Rojin? Sandali, ano ko nga, i-PM ko ulit si Bogs. Sabihin ko. Bakit nakablock si Rojin? Sandali, pinatitignan ko nga kibugs baka busy pa. Pinatitignan ko. Hindi ko rin alam bakit ganun. I-block din kita, buka. Kaya kasi Rojin. Pinaayos ko nga, kaya pinaayos ko kay Bogs. Sabi ni Bogs, bakit daw ganun? Sabi ko, hindi ko rin alam. Baka napindot ko nga black. Baka napindot ang black. Sabihin ko, patingin, paano nga? Sabi niya, wait lang. Sabi niya, wait lang. Sige. Sige, Noy. Patingin naman. Salamat. Titignan niya daw yung ano, bakit nakaganon. Bukod tanging ikaw lang talaga si Rojin.
Ate, bakit nangyari yun? Mag-StreamYard pa naman ako bukas, kanta mo ako sisipin. Ate, ako talaga singe. Ako titingin host. Ano ba titignan? Yung kay Wings. Kasi pag nag-akyat si Sis Rogen, nagbablock siya. Tingnan mo to, oh. Uy, ano naman to? Bakit Bibi? Bakit Bibi? Ano tong Bibi? Sino to? Sino to? Hello? Sino to? Si Books ba to? Nagdoble man yung ano ko. Hello, Manay. Ay, di po. Wag ika pala, Noy. Noy! Ano? Si Rogen Noy, dahil makasakat. Oh. Ano siya, yung yan hong naka-black. Dahil ko aram. Sige, paakitin mo. Baka napindot mo lang yung yung black. Ibaba. Noy, so hagdan, Noy. Oh. So hagdan, ibaba. Sis Rogen, akyat ka ulit, titingnan ni Bogs. Sis Rogen, akyat ka ulit, titignan niya. Kasi yung mga lahat ng ayan. Ayan, Noy, oh. Noy, ika ma-accept? Tandali. Iyo, ika mag-accept. Pagbuha ka na naman ni yan ni kay Wings Box. Buat talaga. Yayamanin siya, si host? Oo. Mga buhat talaga. Maranya tanahir akong sekretary. Sekretary ka mas mayaman pa si Kuya. Kay Wings, di po agka. Si Rogen, pa-open mo daw yung sabi niya i-open mo daw yung mic mo tsaka yung i-allow mo yung mic. Saan? Hindi, is kay sa kanya, sa cellphone niya or sa laptop niya. Pag naakyat siya, i-allow niya yung yan. Yun. Oops. I-allow mo yung yung microphone. Oh, nalaglag ulit. Manero Jen, pag nag-akyat ka, i-click mo yung allow kasi tatanungin ka diyan kung ayan na. Yan, okay na. Allow, basta may allow. Okay yan. na. Allow. Oh, ayan. Thank you. Yan. Paano yun? Hindi ako makabasa. Gamit ang phone. Okay lang kayo kung yung basta allow lang, lahat allow. Kaya nga kanina, inalaw-alaw ko pero naka-block. May galit to si Ho sa akin. Bogs, sabi nila Bogs, ang ina-accept lang daw ng StreamYard ko, puro lalaki lang kasi pag babae nalalaglag. Sige, baba na ako manit, may gibo pa ako. Ay, may trabaho ka pa? Sige. Di ka makanta. Dahil pa man ako nakaset up. Minaabot pa lang ako haling day off. Sige. Pag may time ka dyan, kanta ka, Noy. Sige. Malagbot na lang ako rin. Sige, maglagbot ka. Nas na dyan, Sige. Sige, salamat. Salamat. Diba? Nakaakyat si Sis Rogen. Ang sexy naman ng sisikoy.
Sino pa may aakyat pa ulit? Ay, si ano to? Si Rogen pa siguro tong nag-ano na yung isa. Ano? Malaki na talaga yung sweldo. Ano na naman? Nalaglag na naman si ano? Si Rogen. Bakit nalaglag? Si Rogen, ba't ka nalaglag? Ano? Sige nga, accept kita. Ayan. Ayan na, si Rogen. Buang man talaga to si Kay Wings. Hindi ko makabasa. Isa lang yung cellphone ko sa baba. Ano daw to sabi niya, secretary mo, host. Kakantahin mo pa. Iba ka talaga. Iyatay ka. Lang na kayo dyan. Sis Johnny, akyat ka na. Si Sikang Atong nawala na. Nag-ano na yun kasi inano mo. Hindi ko maginalaw. May aakyat. Tingnan ko sino to. Ay, si Sis Johnny. Ayan, kakanta daw si Sis Johnny. Si Manay Kube, nanahimik na. Hola. Hello. Ayan, okay na, diba? Kanta ka na si Siping. At ako ay makikinig. Yatay. Sige na. Kanta na. Wala akong ano eh. Yung may mic kanta na si Sis Johnny at saka si Manay Kubi. Ano? Yatay. Ano na naman ito? Sino to? Oy, sino si Hayop? Hayop, ipakita ka ng mukha mo na. Pakita mo muna mukha mo. Si Kuya Wins nga yan, si Siping. Si Wings ba yan? Kuya Wins yan. Giate talaga tignan to mo si nga Calvo. yung profile niya sa TikTok niya, sa Facebook niya, di ba ganyan? Ayan. Open cam, please. Giate talagang pinagluloko talaga ako ba ng ganito? Maaga ka ngayon la paamo mo? Ano nga, pumunta ng bukid si yung amo kong lalaki. Masra? Nagkandalaglag na sila lahat. Sinipa mo na naman siguro. Hindi. Tinan mo naman ang kamay ko nandito, Malay mo, may access sa bunganga mo yan. Manny Kubi, kanta ka naman, Kubi. May mic ka dyan. Si Iris, mega love shout out. Bakit kayo nalaglag? Sis Johnny. Sinipa mo siguro. Hindi, nakaganyan man ang kamay ko. Buang. Kanta ka na daw. Wala man. Akyat kayo ulit. Bakit nalaglag? Try ko umakyat ulit, Sisi, kung hindi na mag-iko. Ano yun, sis? Si Kang Atong, baka may naka-open kang cellphone. Hindi, baka naka-B8 siya. Doon siya nag-ano. Kaya sa B8. Ganon. Kay Sir Kobe. Ganon. Kanina. Sana bukas wala pa akong luto si Rogen. Buti na lang. Luto pa lang. Gabi pa naman ang ko. Ang LS ko bukas. Ano oras LS mo bukas? Bakit kaya? Alas 10. Sige. Kaya nga pakitin kita kasi ikaw lang magdala dun. Kakanta ka dun. Kasi busy pa ako niyan so ikaw lang kakanta sa taas. Kaya nga papuntahin kita.
I-block mo na kita bago tayo unblock. Baliw! Ronald Amar, mega love shout out. Thanks for coming. Magalang shout out Kuya Ronald. Bago kita unblock, i-block mo na kita pa. Ano yung kita 10 beses akyat para okay na. Di ba? Kabuang man. Yan nga sabi si Siping, ganti-ganti lang. Lintik na walang ganti. Wait, ano ba talaga nangyari doon? Bakit hindi ka makaakyat? Hindi ko alam. Ronald Amar, salamat, Ronald. Oo nga, naka-block. 9 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ayan. Hindi ako makabasa ng message sa Messenger, ha? Huwag mo kong isa. Oh, sige. Nagbaba man yung mga umakyat. Ano nangyari sa inyo ba? Yung gustong umakyat, ayan yung hagdan sa taas, guys. Si Johnny. Kay Wings. Kanta ka kay Wings ng Kuko sa Agila. Oo nga, si Kuya Wings. Paano paakyatin mo? Tawa-tawa lang ba? Uy, ang bait ko kanina nandyan si Kuya Ted. Sa kusina ng amo ko si Siping, nagbaha. Parang dito din sa amin. Nahihiya na ako. Hindi, malakas kasi ang ulan. Alam mo yun? Oo, malakas din ulan dito. Tumutulo dito sa may sa may kusina. Kakainis. Kagabi pa to. Kasi kagabi Kuya Ted, akyat ka na, Kuya Ted. Ngayon, umulan na naman. Ayan na, Kuya Ted, sa nakapin. Oo nga, si Sirujin, nakapin yung hagdan, Kuya Ted. Akyat na po. Di na lang ako bababahos. Mas masarap sa bam. Napaghahalata ka talaga kay Wings. Gustong-gusto mo talaga sa baba. Di atay ka. Narinig mo ba yon si Srojin? Mas gusto niya daw sa baba. Mas gusto niya daw sa baba. Ano bang meron sa baba? Mas maganda ang taas. Oh, tinan mo. Mas maganda raw sa taas kaysa sa baba. Ano bang hinahanap mo sa baba, Kuya Wings? Yung mabalahibo. Ang balahibo sa baba. Yes, Kuya Ted, akyat ka na, Kuya Ted. Giatay. Oo, host, the best talaga sa baba kaysa sa taas. Giatay na yan. Sana all. Sana all. Nangangati tuloy ako ba? Sa lamig siguro to. Tuloy yung bulbul ni Sisiping sa inyo. Huwag niyo pakatin yung bulbul ni host. Ano ba kayo? Buti maaga uwi ni Sis Johnny pala. Sis Johnny, maaga yung uwi mo. Kuya Ted, huwag kang aalis. Umaatak na naman si host. Wag talaga. Wag talaga to si Kay Wings. Yata. Buwan. Pre ako today. Kung alam ko lang na free ka, nagtawag ako sa'yo kanina. Ba't hindi ka tumawag sa akin? Ang alam ko kasi bukas siya ka pa. Galit na tinawagan. Yung tao Si Johnny pa yung galit dito, hindi mo tinawagan. Wait lang, i-PM ko si Kayatin. Hindi, akala ko kasi, sabi ko nga, iniintay ko nga, natawagan ko si Sis Johnny. Sabi ko, bukas pa pre nun. Pre pala siya ngayon. Giatay na yan. Oo nga, Wings, umalis lang ako. 2 minutes. Maatake na naman. Giatay.
Sis Rajen? Hindi, isa lang cellphone ko. Ah, Ang isa nasa taas. Ate Isa lang na gamit yan. ko. Hindi ako makabasa ng comment. Kaya pagtsagaan mong basahin para intindihin ko. Kuya Ted, akyat ka na Kuya Ted ba? Ronald, mega love shout out from Kuya Ted. Ayan. O, ayan na si Kuya Ted. Those. You're welcome, Kuya Ronald, Sisi. hindi pa natutulog. Ayun. Sino? Si Kuya Ronald. Oo nga. Anong oras na ba sa Pilipinas? Ano ba yan? 8, 9, 10, 11, 12. Ay, hindi. Ay, hindi. Alauna. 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 8, 9, 10, 11, 12. 1. Alauna. Kuya Ted, mega love shout out po from Ronald Amar. Ayan. Alauna sa Pilipinas, ano? Kumilos dito sa kusina namin. Ang lalaki Ako ng mga balde. nag-general cleaning din ako kanina. Hindi ako nakadot-dot ng cellphone. Nagtubig kami sis. Meron pa ako bukas ng umaga sa sala. Hindi ako nagtutubig dito kasi mahirap. Maganda talaga pag nasa taas ka, Kuya Ted. Bihis. $12.29. Oh, mag-alauna na nga, Ronald. Gihati ka talaga, Wings. Umuulan dyan sa Riyadh, Sisiping, ngayon? Oo, umuulan din. Dito Umuulan din. Kagabi pa. Yeah, tay Bro Wings. Mega love shout out from Ronald. Umulan din dito simulak nung isang araw. Bali, pangalawang araw na yung ulan. Talaga, magkasunod? Oo, umuulan. Kaya umuulan din yung aming pag may kayakap ka. Oo, wala Wala tayo Dito sa amin, mainit pa naman ang loob. Oo, mainit pa loob. Ang labas, malamig na. Sa loob. Nag-i-aircon pa nga ako. Ako hindi na ako nag-i-aircon. Nag-i-aircon pa ako, mainit. Hindi pa ako nag-i-aircon. Mainit pa. Umuulan, pati ilong mo. Pati ilong niyo. Kuya Will, yung tuktok mo ha, pag umuulan, kailangan mong takpan. Yatay. Oo nga, Wis, kanina. Si Kuya Ted. Hindi alam. Hawi ni Kuya Ted. Si Rajen. Oo nga, Wing. Kanina hindi alam ni host kung ano ang pipindutin. Ngayon, ingay na naman. Giyatay. Kuya Ted, akit ka na kasi. Giyatay ka. Sisiping, mag-mute muna ako. Kakain muna ako, ha? Ano kakainin mo? Mag-mute lang ako. Hapunan. Sige lang. Ano kainin mo? Mamayat ako, ikaw pa may kasalanan. Giyatay na yan. Nagluto ako kanina ng kabsa Kabsa? Bukari. Kabsa bukari. Bukari. Alam mo yung bukari? Oo, nagluluto din ako ng bukari. Kaya yan ang hapunan. Ano kasi ako, isang beses lang kasi ako nagluluto. Minsan sa gabi magpapaluto yung binata. Mag-mute muna ako, ha? Sige. Bilisan mo kumain. Vacuum lang. Mabilis na. Ano kaya, screen record ko ito, Wings. Giatay na yan. Matibay yung helmet ni kay Wings Rogin. Sabi niya, giatay na yan. Manoy Kubi, natahimik ka na dyan. Natulog na si Manoy Kubi. Si Kuya Ted ayaw na umakyat. Si Sis Johnny ayaw na din umakyat. Nagkakanda baba man sila ba?
Oo, Kuya Ted, screen. Record talaga, ate kayo ba? Uy, ang bait ko kaya. Huwag ka nang mag... Wag mo na daw lunukin wag mo na daw nguyain si Rojen, lunok na lang. Ate na yan, nagkakanda tuloy ang ilong ko ba? Nguyain. Baka titirik yung mata ko. Pag ano ko lahat, lunok. Ano diba pa naman pag tumirik na ang mata? Huwag mo patirikin ang mata ni host. Ate ka, Kuya Ted! Ay, sis Rojen! Sis Rojen, i-screen daw ni Kuya Ted. I-record niya tapos, i-ano niya sa live niya, giatay. Kuya Ted, pag i-record mo yan, may 1,000 banana kami, bawat isa. Sige na, kakain na ako. Giatay. Oh, Kuya Ted, wag naman ganun. Kuya Ted, wag naman ganun. Ang bait ko naman na. Mabait naman ako. Ako kasi, Kuya Ted, ano daw sabi ni Calvo? Ay, ni Calvo. Sabi ni Kuya Ted, sabi ni Abo, sino daw ba nandito? Ang sabi ko, nandito lahat. Pati si Kuya Ted nandito. Iniintay ka kako ni Kuya Ted. Pumunta ka na. PM mo na, Kuya Ted. Panay PM sa akin, Kuya Ted. Sabi niya, Kuya Ted, nung umalis Kuya Ted kanina, ang sabi niya, simula daw kanina, kagabi daw, hanggang ngayon daw, nangingitim na daw ang kanyang tuhod. Hanggang ngayon, ay yung tuhod niya daw, nangingitim na. Ano kaya ginagawa no't nangingitim ang tuhod ng dipuag na yan? Di atay talaga si Abo. Napaghahalata ang ano. Panay ang ano kaya pinaggagawa noon? Panay ang kaba. Atay. Diyos mio. Kuya Ted, bakit Kuya Ted nangingitim ang ano ni Abo? Nangingitim ang kanyang tuhod daw. Di ate na yan, simula pa daw kagabi. Di ate na Abo na to ah. Sabi kagabi, maghihilot lang. Tapos ngayon, yung tuhod niya daw nangingitim. Kumakabayo sa ano. Yun nga, hindi ko nga alam. Tanong nyo mamaya. Pabulong ba yan? Kuya Ted, binubulong ko nga sa'yo baka nakikinig eh. Basta yun lang yung message niya sa akin. Sabi niya, Ping, basahin ko Kuya Ted yung message sa sabi niya. Sabihin niya yung PM ah. Sabihin ko yung PM. Wait lang. Asa na yung PM niya? Sabi niya, Kuya Ted, makinig ka. Masakit pa likod ko, Ping. Nasubrahan ko ata kagabi sa paghilot. Tapos, ayan, dire-diretso, hindi pa nga ako nagre-reply eh. Tapos sabi, wag mo ako chismis kay Kuya Ted. Screenshot ko, Kuya Ted. Screenshot ko, pasa ko sa'yo. Maitim na tuhod ko, Ping, kagabi pa. Ping, masakit pa mga muscle ko, Ping. Mahirap pag taglamig, sabi niya. Tapos sabi niya, sino nandyan, Ping? Sabihin mo, busy ako. Giatay ka. Kuya Ted, huwag mo sabihin, binasa ko sa ano, ha? Huwag mo sabihin na binasa ko sa live ko. Baka sabihin mo, Kuya Ted, niluloko kita. Ipasa ko din sa'yo. Tingnan mo, ha?
Loko ko kasi to si Abo ba? Ayan, oh. Ayan, Kuya Ted, oh. Para patunay yan, Kuya Ted. Ay, wala akong tiwala si Chris. Kasi nga, inaaya ko lang siya dito kung ano-ano pinagsasabi ba. O, di i-share ko sa inyo kung, kasi sabi mo Kuya Ted kanina, Ping, ipiin mo si Abo, di ba? Ipiin mo si Abo. So, piniin ko siya, yan ang sagot niya. Di ba? Isa lang yung PM ko sa kanya, sabi ko, Abo, punta ka sa live ko kasi hanap ka ni Kuya Ted. Sabi ni Kuya Ted, punta daw kayo. Tapos, iyon nga, sabi mo, si Kay Wings, piniin ko din. Abay, yan ba naman ang mga message niya sa akin? Ang dami-dami na. Isa lang yung voicemail ko sa kanya. Sabi ko, punta ka. O, yun lang. Tapos, ilan na yung comment niya sa akin? 1, 5, 6. O, 6 na yung reply niya sa akin, Kuya Ted. Di atay. Para alam nyo din kung ano yung reply ni Abo. Kaya, kumbaga, sinabi ko lang. Ano na daw, magbasa nga ako. Kaya wala akong tiwala pag sikreto kay host. Ang ingay kasi. Uy, hindi naman Kuya Ted, di atay. Marites na ay host. Kaya pag may sikreto ako, sabihin ko na lang kay Kang Atong. Si Kang Atong na lang, kay Ate Kuya Ted. Kaya ako nga nag-PM host, Kuya Ted, Marites. Hindi na ako. Ay, Diyos ko na. O hindi mo, Kuya Ted, hindi kaya ako Kuya Ted Marites. Sinabi ko lang yung reply kasi, syempre, para malaman nyo kung ano yung reply ni Abo. Diba? Sabi niya, ha, Kuya Ted, sige. Kuya Ted, sa akin mo na lang, sa akin ka na lang magsabi ng sikreto. O hindi man kaya ako Martes, Kuya Ted. Lagot na, host di ate, naging Martes ako kaya. Ano lang yan, Kuya Ted, joke. Pero totoo yung sinabi ko sa iyo, ha. Sinend ko na sa iyo yung sagot ni Abo. Tingnan mo si Manny Kubi natulog, umakyat tapos natulog. Nanahimik man sa taas. Pinupulikat daw yung kanyang binti. O pinupulikat daw yung kanyang binti, Kuya Ted. Tingnan mo. Sabi ni kabit ko, asawa mo, mag-PM ako host. Baka hindi ako. Yatay. Hindi kaya ako Marites. Sisiping dorbab ka. Kulang pa sa hilot. Oo, Kuya Ted. O, di ba, Kuya Ted, nabasa mo na, Kuya Ted, yung reply ni Abo? Ang daming reply ni Abo eh. Totoo lang yung sinasabi ko. Pinagpapawisan tuloy ako. Buti na lang Kuya Ted, ang reply sa akin ni Wings. Kanina pa ako nakabigay sa Ping. O, wala siya sinabing BG. Anong ibig sabihin ng BG, Kuya Wings? Baka ibang BG yan. Ginagawa mo. Ay, puro talaga
talaga tayo nito kalokohan ba? O, di ba? Well, si Kai Wings, Kuya Ted, nung sinabing PNM ko, yun lang ang ni-reply sa akin. Talagang si Abo, Kuya Ted. Kuya Ted. Kuya Ted. Si Kuya Ted talaga. Kuya Ted, si Abo talaga, Kuya Ted. Ang hilig, no? Parang ang hilig ni Abo. Si Roger. Si Roger. Huwag mo akong idamay. Nagutugas ako ng termos. Kuya Ted. Kaya laging napupulutan, Kuya Ted, eh. Mahilig. Ang dami lagi schedule, Kuya Ted. Pinapupunta ko lang sa live ko, Kuya Ted, eh, kung ano-ano na pinagsasabi. Kayso, maitim na yung tuhod. Kayong pinupulikat. Ay, naku, Kuya Ted. Ewan ko ba kaya ano. Kuya Ted. Ayun sa light. Kaya laging na Kuya Ted, eh. Ang daming eh. Parang sa tingin ko, hindi. Sa tingin ko ba, Kuya Ted? Kuya Ted, atin na lang to, ha? Parang sa tingin ko ba, si Abo, mahilig yung madaming babae. Si Roger, tapos naka-video si Abo. Bahala siya sa buhay niya. Joke. Nag-PM ako kay bro Abo. Sabi ko, pinupulutan kami yun. Gatay. Huy, Kai Wings, totoo yun, Kai Wings, yung sinend ko kay Kuya Ted, yung reply ni Abo. Gusto mo isend ko sa'yo? Hindi ako nagsisinungaling. Abo, isama mo naman. Gusto pala ni Kuya Ted. Giyate, Kuya Ted. Kasi nga, Kuya Ted, ay basta, wag niyo ko isumbong kay Abo, ha? Kasi baka mamaya i-block ako niyan. Bro Abo, lumabas ka na. Ipagtanggol mo sarili mo. Kasi nga, Wings, ikaw ba naman, ha? Isa lang yung message ko, ang dami-dami niyang reply. So, ibig sabihin, ang dami niyang ginagawa. Pag hindi pumunta si Abo sa live ko, kasalanan mo. Bakit kasalanan ko, Kuya Ted? Bakit naging kasalanan ko, Kuya Ted? Bakit kasalanan ko, Kuya Ted? Parang may upcoming si Kuya Ted. May upcoming? Hindi ko lang alam. May upcoming ka ba, Kuya Ted? Parang mag-members day yata siya sa Monday na yung sabi. Hindi man ako member. Hindi ako member. Magpa-member ka. Hindi, wala nga akong sis Rugin. Kaya nga sabi ko, pagka halimbawa mag-GLS na lang sila, wala. Ano lang? WhatsApp lang. Sa amo ko, WhatsApp lang. Internet lang. Internet lang. Pag hindi pumunta si Abo sa live ko. Ako kasi, mabait naman ako. Wings. Kay Wings. Mabait ako kay Wings. Kasi, pagtulog. Ang sabi, hindi naman. Kasi, nagsumunod lang ako kay Kuya Ted. Ang sabi kaya ni Kuya Ted, i-PM mo si Abo. So,
Kailangan din Hindi, masunurin ka lang. Oo, masunurin lang ako. Oo. Iyon ang reply niya. Kaya kailangan marinig ni Kuya Ted. O tingnan mo Kuya Ted. Nasa live ako, nagmi-message na naman, oh. Ano daw ba ang gamot sa nangingitim na itlog? Tama ba to, Kuya Ted? Kuya Ted! Kuya Ted talaga to si Abo. Mano pumunta sa live ko? Pang-asar dito eh. Ano bang gamot sa nangingitim? O, tingnan mo. Ano raw ba, Kuya Ted, ang gamot sa nangingitim na itlog? Ano yung sasagot ko, Kuya Ted? Sabi mo. Tingnan mo, Kuya Ted, o, PM ng PM sa akin, o, siya yan, o. Si Abo yan. Puro kalukuhan ba? Naku po, si Abo, walang hilig. Parang wala man akong commercial. May harang ba ako? Wala. Tawa ko ng tawa dito. Meron yata? Meron. Hindi pwedeng isigang yung brown egg, Kuya. Sabihin mo kay Abo, isigang na. Ay, kaya atay. O, sino? Si Rogen. Sino ba si Lupin? Si Abo ba yan? Hindi naman siya nagbaba ng ano niya. Ng main niya. Lagi lang naman yan pumapasok sa live ko, nagko-comment ko kilala. Pero parang nasa Saudi siya kasi di ba nagpapalipad siya real. Oo nga, real nga pag nagpapalipad siya. Hindi ko alam. Hindi naman yan nagbababa ng main. Kaya nga. Tadyakan mo nga daw yan. Tadyakan. Di ba pinaliparan ka rin niya noon? Oo, pinaliparan niya rin ako noon. O, diba? Ano daw? Host, akin na lang ang alin. Taw lang naman din yan. Sana all my silent. Oo nga, si Lupin. Hindi nga namin alam, Kuya Ted, kung anong stalker. Ano nga yung Kuya Ted? Hindi namin alam na kung sino yon. Si Lupin. Pero nandito din yan sa kasi pag nagpalipad siya, real. Si Puji ko, di ko na nakikita. Sino? Puji? Si Puji ko. Pumasok din yun sa'yo noon? Oo. Aray ko. Ang hirap talaga ng upuan ko ba dito? Sino kaya mag-donate sa akin ng upuan ba, oh? Ang hirap nang maupo dito sa ko. Ha? Kung sino daw mag-donate ng wheelchair kay host. Nangiya ka, sis. Lalo mo na ako pinatanda. Pwede ka na mahirapan hindi ka na maglalakad puntang CR. Diretso. Oy, meron pa, maitim lang yung yung camera ko. Meron. May sisiping, meron pala dito yung yung luggage na may gulong. Oh, saan? May gulong? Hindi, may gulong naman talaga lang. May gulong naman talaga ang luggage. Hindi, I mean yung nasasakyan na luggage. Oh, yung nasasakyan. Yung mga artista ba? Yung kagaya sa mga artista, sinasakyan nila. Hindi mo yan nakita? Hindi. Pwede mo siyang sakyan. Maliit siya, pero pwede mo siyang sakyan. Nakita ko lang siya online.
Para hindi mahirapan si host, giatay. Hindi, kasi Kuya Ted, ano ba kasi Kuya Ted, yung sa ano kasi 'di ba foam. Ito bang higaan ko tapos pag nalundo ako, mabigat kasi ako ba nalulundo. Ay, nakakapagod umupo sa ano. Mm. 'Di ba? 'Di ba kagabi inabot ako ng 3 oras? Ang sakit talaga ng katawan ko ba yung pit ko. Ano? Mangingiba yung electric wheelchair. Giate na electric wheelchair na yan. Giate na yan. Uy, grabe naman kayo sa akin. Hindi ko pa naman kailangan yun. Upuan lang. Ang itim talaga ng mukha ko. Bakit? Ano siguro sa ilaw Magano siguro. Ka? Anong gamit mo na cream? Ano nga sis, wala na nga laman eh, pants. Wala na nga akong panlagay sa mukha ba. Mag-try ka mag-gori. Ano? Avocado. Ano? Gori? Gori, avocado. Isend mo nga sa akin? Sige. Yan ang ginagamit ko. Kung gusto Isend mo mo nga sa akin. mag-serum ka rin. Pero medyo mahal ang serum, 50 plus. Meron ding 40 plus. Iyong cream na yun, magkano? Di ko alam sa Riyadh ha. Pero mostly binibili ko dito, 25. 25? Pero matagal na yun, maubos. Sige nga, i-send mo sa akin para i-try ko nga. Wala na nga akong cream. Or ang itim na kaya. Serum. Siya, anti-aging, tapos anti-dark spot. Medyo mahal lang siya. Pero okay, matagal naman siya. Okay naman. 2 buwan. Oo. Mga 2 buwan na uubos, 3 buwan. Depende sa paggamit mo. Baka sakaling gumanda-ganda ako. Mag-serum ka muna. Pagkatapos ng serum, i-double mo yung cream. Pasa ko sa yung picture mamaya. Ay, sagutin ko ha, pakinggan nyo. Bakit, Abo? Anong kamusta dito sa Riyadh? Malamig dito sa amin. O malamig din dito sa amin. Sabi ko pumunta ka sa live ko, bakit hindi ka pumupunta sa live ko? Masakit yung katawan ko, Ping. Ewan ko ba nang hilot lang ako tapos sumakit naman yung katawan ko. O, tingnan nyo guys, naririnig nyo? Sumakit daw ang katawan niya. Anong hilot ba? Ano? Baka na ako mag-ano sa'yo, pupunta. Ay, inuupo ako, Ping. Parang ewan ko, naghilot lang ako tapos yung lalamunan ko parang may buhok-buhok pa. Kuya Ted! Wow! Hindi parang ano ba, plema. Parang plema, Ping. May plema kaya sumasayat yung ano mo. Pinapupunta ka ni Kuya Ted sa live ko. Tapos kung ano-ano na sinasagot mo sa reply. Tapos ngayon sinasabi mong naka-loudspeak ka kaya naririnig ni Kuya Ted. Ayun na. Naka-live ako, Abo. Sige na, pating ko na. Buang ka talaga. Hindi kita chinichismis. Pumunta ka kasi sa live ko. Nabuang talaga si Kalu. Si ano ba? Nadinig nyo yan? Nadinig nyo yung kalukuhan ni Abo? Di atay. Naghilot lang daw siya, si Srujin. No comment No comment. Puro makatarantaduhan to si Abo. Nawala na pati si Kuya Ted. Hindi narinig ni Kuya Ted yun. Ano yan? Dito sa rep ko, madaming avocado host. Pahingi ako avocado. Nakailang oras na tayo si Srojen. O, tingnan mo si Srojen. Ganon-ganon lang. Naka 1.5 hour na kagad tayo. Hindi ako mahilig sa avocado. Uy, ako kaya gustong-gusto ko yung avocado.
Ayoko. Kasi Gusto ko noon yun. kasi nakakain ako nung mapait. Kaya ayoko. Ang sarap-sarap kaya. Masarap nga Napagod daw ako. lagyan ng gatas. Nung araw, kahit nung maliliit pa kami, di ba ang daming abukado? Di mamumulot ako niyan sa umaga. Ang ginagawa ko niyan, Sis Rujen, ginagawa ko niyan, siya yung, ilalagyan ko lang siya ng burburan ko lang siya ng asukal. Nalubat na yung cellphone ko, Talaga? yung ko. Yung, hindi Hindi pa ako na. mahilig. Oo. Ang ingay ng mga doorbab. Masarap yung mapait. Masarap daw yung mapait, sabi ni Sabi ni Wing. Hindi Grabe itong mga bata na to. Parang basurahan yung nila. Tamsak. Salamat si Sinor. Salamat sa patamsak. Huwag mong sabihin magpaalam ka na naman, ho. Bakit? Bakit? Yatay. Kay Wengs, kagabi nag-live. Sahan? Nag-live ka kagabi? Natulog ka man? Sahan atin. Ano ba ako? Alas 12? Bago ako natulog, bumalik pa ako sa'yo doon ulit ng alas 12:30 ba? Tikang atong kay Hindi ka mang Norfaida, sabi ni kay Wing. Nakakapagod kaya, Bukas na naman ako. Pa dito ng mga bata, grabe, parang basurahan. Ganyan din dito sa amin, sis. Pag ang dito mga kasi ang pinsan niya. Oh. Dito ang pinsan ng alaga kong bunso. Dito rin niya natulog kagabi. Parang basurahan. Sila, nag-PlayStation, parang basurahan. 4 million in daw. So, parang nagugutom ako. Kumain ka, uy. Ano kakainin ko? Mamaya na ako kakain. Maya kain ko. Nasaan sila, Kuya Wings? Nawala na. Nawala na sila. Na sila, nagmarites na sila sa iba. Si Manny Kubi, hindi na nagsalita ba? Natulog siya. Sabi niya, ang ingay-ingay maniho, sabi ni Manny Kubi. Nanahimik na lang siya. Kanina nga, Sis Rogie, sabi ko, ano ba yung bang nalalata ako kasi nga ang sakit ng ko, naghahanap ako ng Panadol. Wala akong makitang Panadol. Kumain yung sisi. Ano daw? Andito pa kami, ha. Kainin mo yung paborito mong saging, ho. Wala saging kami ngayon. Hello, may kami Di atay. Nandiyan na. Bigla si Manny Kubi ba? Kay Wings, may kami shout out dyan, kay Wings. Mrs. Johnny, may kami shout out sa'yo. Sika nga itong vlog. Hello. Ayun, nagtoy-toy si Miss Johnny.
na lang kumanta. Ikaw na lang kumanta. Wala akong ano eh. Baka makapiray ka. Iyan bang pinapatugtog mo? Ano ba yan? Wala bang CPR yan? Manikubi? Nag-copyright to, nag-copyright. Yan, CPR ito. Wala. Wala. Ano daw? Kasi pag nagpapatugtog ako, wala din CPR eh. Pinipili ko yung walang CPR. Ang hirap kasi pag may CPR ba? Ang hirap yan, puro pula. $5 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Asa na si Abo? Si Kyrie, meron nandyan. Kunin mo yung paborito mong saging, host. Kinuha mo na ba yung paborito mong saging, Manay? Wala nga akong saging. Patulog ka na Johnny? Lakas ng energy rito, may. Katatapos lang kaming kumain. Sana all. Kaya pala nawala ka, kumain ka. Nagprita ako ng itlog. Tapos, tuyo. Naiglit ka. Si Kuya Ted, nasa na? Wala, nagmarites sa iba. May deliver kaya ka siya? Andyan lang yun, nakabantay na naman sa akin yun. Lalabas yun pag yung pagka may nasabi akong hindi maganda. Andito ako, host. AXN TV. Thumbs up. Thanks for coming. Mega love shout out. Bakit nababa si Sis Regine? Nahulog ka, Sis Regine. 7 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ayan. May moderator ka na po. AXN TV. Meron ka ng 15. Natusok mo na eh. Dagdagan ko pa yan. Gawin ko ng 40. Nalaglag ka, Sis Regine? Oo. Nag-connect yung Gawin ko. Guys, may bago tayong bisita, guys. Si AXN TV. Ayan, guys. Padikit naman, guys. XN TV. Nabubulol ako. Padikit naman, guys. Nabubulol ba ako? Gawin ko ng 16. XN TV. Nabubulol ako. Padikit naman, guys. Guys, baka meron kayong mga upcoming dyan. XN TV. Meron ka ng 16. Natusok. Ayan. Ulit tayo. Guys, nakapin tayo, guys. Salamat. Aray ko.
si ano, nakarating si Bicolana official. Nagsusulo-sulo. At may si Mr. Nature nandoon. Nandun si Mr. Nature. Kay ano, kay Bicolana official. Ayan. Tusukan ko muna. Ayan, 30. Tusok ko. AXN TV Dan Dikit Ramsi Kang Atong pasukli na lang po. Kabit ko asawa mo giatay. Mega love shout out. 8 million in the house. Salamat sa inyo guys. Nagdala din kang natong. Kusina ka pa, Sis Rojen? Oo, nasa kusina pa. Bakit? Wala. Maaga pa. Kaya nga eh, sana, ano nga, naswerte nga lang ako ngayon. Sabi ko, tinatamad nga ako mag-LS. Kaso nga lang, sabi ko, samantalahin habang naakyat ako ng maaga-aga ba. Ako nga try ko bukas kaya nakakyatin kita bukas eh. Kasi ikaw dun sa taas. Sige, umakyat ka. Sino? Marami pang tao dyan? Sa baba? Ha? Ano? Marami pang tao sa baba. 7 pa sila. 7 million in the house. Salamat sa inyo guys. Salamat sa pagtambay. Sisipin mag-GLS ka sa Pasko. Pasko? Ikaw. Ako? Ikaw mag-GLS ka. November pa lang tayo ngayon. Sa Pasko nga, sabi ko sa'yo. Mag-LS ako? Sige. Tapos ano gagawin natin sa Pasko? Mag-GLS ka. Elevator, akyat ka kay Wings. Ay. Magpa-raffle ka manay? Paano ba yun? Sana ba yung pinindot ko? Manay, babe. Magpa-raffle ka sa Pasko. Magpa-raffle ba? Magdudulit ako. O, sige. 50. Paano na ba yun? Ay, mali man. Ano ba yun? Mali na naman ako ng ano ba yun? Invite guest. Hello. Mega shout out sa idan manay. Okay. Manay. Oh. Busy ka din sa buhay mo. Oh, sige, baba mo na ako. Manay. Oh. Baba mo na ako. Baba ka muna? Sige, manay ko, be. Punta ko si Bicolana official, malungkot. Pupunta ka doon? Oh, malungkot ang mukha. Oh, sige. Kay Wings, ayan na yung hagdan. Akyat ka na. Andiyan na yung elevator.
Ang bilis oh, magdadalawang oras ka na sisiping. Kaya nga eh, ang bilis nga eh. Ang bilis. Ang bilis nga ng oras. Mm-mm. Diba? Parang ano lang tayo. Kay Wings, ayan na yung elevator, guys. Tapos na kayo guys sa nakapin, guys. Ayan na yung elevator kay Wings. Si Sinor, salamat. Sinong tao dyan sa baba? Si Sinor Faida, si Kang Atong, si Sinor Miguel, XNTV, shout out. si Kai Wings. Balikan ko kayo sa main ko, ayan. Bakit po? Saan pupunta si Sir Kobe? Pupunta daw siya kay doon sa kapatid ko at malungkot daw. Lupin, Huh? mag-love shout out. Doon daw sa live ng kapatid ko. Doon daw siya naman. Puntahan niya daw. Galing ako doon kanina. Sabay kami nag-live eh. Ako kasi madalang din naman akong mag-live. Sinasamantala ko kasi hindi naman ako pwedeng lagi-lagi nagla-live, di ba? Hindi man ako nakakapag-live lagi. Pag dumating na sila, wala na naman akong time. Oo. Sa umaga, busy na ako. Kaya nga naswerte lang ako si Srojin kagabi. Sabi nung amo kong lalaki, sabi niya, okay na Jamila, akyat ka na. Sabi ko, sige, di. Kasi nung nakarang araw, pa siya, nagluto pa ako, dinala niya. Tapos kagabi, hindi siya nagpaluto. Tapos ngayon, umalis din. Nag-general cleaning naman ako. Di wala pa naman siya, umakyat na ako. Hindi ko alam bukas kung ano ang lagay ko, kung may luto ba ako or what. Kailan ba darating ang babae? Siya, Martes. Kaso nga lang si Srojen, kahit, ang lang si Srojen, pag ganyang wala siya, pag wala akong luto, general cleaning. Nagtutubig talaga kami hanggang doon sa kabila, tinubigan namin kanina. Tapos, pinubigan ko pa dito sa... Oo. Tapos, doon sa kabilang dulo. Tapos, bukas, ang plano ko, tubigan ko ulit yung dito sa pinakamalaking sala. Kapagod kaya magtutubig. Nakakapagod si Srojin. Lalo na ngayon, malamig. Oo. Kanina, pati yung kusina ko, tinubigan ko din, inis-is ko din yun. Kaya nga kanina, di ba si Srojin, sabi ko sa'yo, nanlalata ako. Kaya nakapag-set na nga ako ng upcoming kasi nga sabi ko yung samantalahin ko ba. Kaya nga kahit na maaga inano ko na para medyo ano ba. Sabi ko nga kay Box, ano mo naman ako ng upcoming. Kaya yang ginawaan niya ako. Siya ang nag-ano ng upcoming ko ng StreamYard. Kaya nakapag-StreamYard ako. Sabi ko nga kanina, parang, sabi niya, Manay, meron na. Sabi ko, para man akong tinatamad, Bog. Sabi ko. Kaya nga, ang schedule ko, 7:00. Nag-umpisa ako, di ba, anong oras na? Lagpas na 7:00. 7:20 na yata. Kasi nga, pagod ako si Srojin ba? Kanina, hindi man lang ako nakahawak ng cellphone. Tapos kanina nawalan pa ng kuryente. Magdalawang oras. Nag-brown out dyan? Nawalan pa ng... nag-brown out dito. Tapos... Ulan siguro. Malakas ang ulan. Hindi naman masyadong malakas ang ulan. Basta nag-brown out siya. Hindi naman ako nag-ano kasi nga... Hindi rin ako nakahawak ng cellphone. Kasi nga, inaano ko. Pag naghawak kasi ng cellphone, siya. Pag naghawak ako ng cellphone, maaano na naman yung ko. Yung Kai Wings. Nag-love shot. Umakyat na si Srojin, si Kai Wings. Yan, pumunta ka na, Kuya Wings. Pag humawak kasi ng cellphone, mahihinto ang trabaho.
Anong balita mga Miss Bini-Bini? Miss... Bini-bini kay atay. Sis Rojen, parang alanganin man sa atin yung Miss Bini-Bini. Hello. Lakas mong konti yung boses mo kay Wings. Alam ko ba lalakasan ko? Yung boses mo, yung bulyom. Kala ko iba yung ilalakas eh. Giyatay. Regine, shout out to Regine. Ginagawa mo dyan? Wala na si Regine. Nandiyan. Ang Si bait mo pagka may tao, may bisita rito sa taas. Ang bait mo ah. Oh, ano na naman nahulog. Akit ka ulit si Regine. Uy, grabe kayo ah. Bakit? Ang bait ah. Mabait man talaga ako, Wings. Pero kanina nahiya-hiya ako kay Kuya Ted. Hindi ako makakibo. Nalaglag na si Regine. Umakit lang ako, bumaba na. Hindi nalaglag yun. Natakot sa kalbo. Hindi ko nga linagay yung picture ko para walang matakot. Shout out yung mga nasa baba. Ayan na. Oh. Ayan na. Oh. Nalalaglag nga siya. Nawala yung internet ko. Umihina ang net niya ba? Ay, kay Wings. Bukas daw mag-streamer daw si Sis Rojen. Akyat tayo doon. Kahit ngayon, walang problema, akyat ako. Oh, nasa ano pa nga daw siya? Nasa baba. Baba pa. Yan talaga yung gusto ko kahit sa baba. Gusto ko talaga lagi sa baba. Pinakyat niyo ako. Buang. Yan talaga gusto ko lagi sa baba. The best naman talaga sa baba eh. Baliw ka talaga. Green-minded ka kasi yung Rojen, hello. Napagod kaya ako. Hinahanap mo, Kuya Wins. Oo nga eh. Hindi baba ng hagdan. Iba yung hinahanap mo na baba. Hindi, pag wala kasi ko sa baba, malungkot eh. Pag nasa taas ako, at wala ako sa baba, malungkot eh. Kaya yan talagang gusto ko kahit mapasaan ako. Nananamlay ba yung mga ano sa baba? Matamlay ang usapan pag nasa taas ka. Kahit akong pumunta, talagang favorite ko sa baba. Sana all. The best talaga. Pag sa baba. Kumanta ka na, Kuya Wins. Ha? Kumanta Sarap ka na na. nagiga ako rito. Huwag niyo na akong pakantayin. Saka nakaligpit na yung nakaligpit Iba na yata ang hinahawakan mo dyan eh. Hindi yung mic na dapat mong hawakan. Hindi naman na senior na eh. Baka nangangapa ka na naman. Senior na. Senior talaga. Senior na yan. Yari naman tayo kuwaitin yan. Si Mono talaga si Ping eh. Maraming tayo sa baba. 5. Lagi nga akong naaano ni Kuya Ted eh. Sabi siguro ni Kuya Ted, pasaway talaga to si Ping. Maritisan tayo rito eh. Dito muna. I-try ko kung anong feeling sa taas. Pero wala na eh. Hindi talaga Parang kang dinuduyan ni Kuya pag nasa taas ka. Hindi mo feel? Mayuyuga ka lang pag sa taas. Pag sa baba ka, happy. Si Abo talaga, hindi talaga umakyat, hindi talaga nagpunta, Okay ba? Maritis mo ba naman sa live? Pupunta pa ba yun? Pupunta yun. Luho ka talaga. Akala niya hindi ka naka-live. Sabi ko naman sa kanya, naka-live ako. Okay. Ay, tumawag.
Naka-loudspeaker Si pa naman. Hachor ba? Kumusta na kaya yun? Ay, malapit Siya na yun. lang Malapit na kulang. pumunta. Pag nandito na yun, makakasama na natin. Busy siya ngayon. Gusto niya rin dito sa sa mga camel, Oo, dito. Camel. Ay, babalik siya? Oo, dito siya sa Riyadh. Saudi. Malay mo, maganda yung amat malaki. Naka-ano na siya. Ang kukunin mo si Siping. Sinabi ko na nga kapatid mo. Sinabi ko nga nung si Strojen, tapos nagdalawang isip siya. Tapos, umayaw siya. Ngayon nagbago na naman isip niya, nag-apply na lang siya. Sa bagay, madali lang naman din pasukan ng Saudi. Pag Saudi kasi madali ang proseso. Oo, isang buwan lang. Isang buwan lang proseso ng Saudi. Na siya, fit to work na siya. Nabaksin mo siya. Kaya baka next month nandito na yun, maabay. May kayaw-yawa na naman tayo. Ha? Malaki yung karayam nun. Baksin nun. Baksin? Kuya Wins, kailan ka uwi? Ako? Di pa ako uwi. Gusto ko rito. Siguro mga 2030 siguro. Sana all. Sana all. Yayaman ka na, Kuya Wins. Ikaw na talaga, Win. Wala si Tulpo ang yung mayaman, hindi tayo. Bakit? Wala, maraming binubuhay. Ang dami kong anak, puro panganay. Sana all. Hindi sana all. Huwag kasing bigla-biglang pindutin yung para lumabas. Wala, ganun talaga. Ano yun? Puro panganay. Ano yun? Loading. Ano yun, Kuya Wins? Explain mo nga kayo. Alam niyo. Ano yun? Nagkasama-sama na naman tayo rito. Ano yun? News na to. Giatay talaga. Ay mo naman tos. Uy, giatay kayo. Huwag kayo ganyan ba? Safe kami rito ni Rodjin. Yung bahay mo, warak to. Gumawa ka lang bago, Ping. Benta mo na to, Ping. Pahirapan nyo talaga ako. Sabi ko nga, Weng, sabi ko nga, simula ba, yung live ko talaga ganito, puro na lang tayo. Alam mo, Kuya Wins, nagkita kami ni Siping kay Dakilang Tomboy dati, pero di kami nagpapansinan. Sa Timonetize lang kami nagpapansin. Nagkita kami kay Dakil. Doon ko nagtatambay nun tuwing gabi, alas 10 yata magsimula si Dakil hanggang alas 12. Doon ako nangingisda. Tapos nakita ko yung Siping doon, pero hindi kami nagpapansinan. Nandun din muna ako Masabay dati. lang kami sa alon. Dakila. Oo, dyan ako. Alas 10 yata yan siya magsimula or alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Nabuwag na nawatak-watak sila. Wala na si Dakila ngayon, di ba? Wala na siya, hindi na siya nagla-live. Na-demonetize siya. Bakit? Dahil dun sa mga picture niya na yung sa prutas. Matagal na yun Bago ba? Oo, meron kita dinelete yan. Bago. Kilala ko nun ni Dakila. Ay, doon ako lagi rin nakatambay. Trupa ako nun. Wala, na-demonetize siya. Doon nga ako nun, matagal-tagal din ako dun sa kanya. Hanggang sa na-meet ko ang Timoni, wala na, din ako pumupunta doon. Kaya dito na kami nagkakilanlan talaga ni Siping. May grupo yung sila Dakila dati. Mabibigat yung grupo nila. Pero nagkawatak-watak sila kasi nga nagkaroon sila ng problema. After noon, siguro mga isang linggo nakalipas. Mag-mute lang ako Matawag na si Rambo. Si Rambo. Oo. Rambutan na, sabi mo, rambutan mamaya na Diyos. Mamaya na kasi nakikiliti ako sa balahibo mo. Oo. Ano? Oo. Maga pa. Oo ka dyan. Mabandang alas 12 Oo ka na agad Yatay ka, maaga pa. Di ba, si Rojen, di ba nung
Ako din, kami dalawa nandoon lagi kay Dakila. Diba? Parati ako Tagal lang kahit ako, trupa pa kanina noon. Pag nakikita kami. Dito yung taga-Abha, si Ate Wengay, dyan din ako nagtatambay nun. Taga-Abha. Ano pangalan? Wengay. Hindi ko alam. Ang dami ni taga Hong Kong si Labskik. Diyan ako nagtatambay din nun. Saan ako pumupunta. Tumatambay ako ron sa yung wala gaanong chicks para walang problema. Pero para hindi ka namin nakikita doon kay Wings. Hindi nyo ako makikita kasi nung tumatambay kayo ron, hindi naman kilala ko na kayo noon eh. Pagka andun, kasi mas una ka pa sa amin nag-YT eh. Di ba mas una ka pa nag-YT sa akin, Kuya Wings? Oo, nauna pa ako. Nga lang, nung pumasok ako rito, nauna na kayo. Kasi galing ako sa ibang grupo eh. Oo. Sabi mo nga, 7 months na yung channel mo noon. Mahirap pagka yung sa grupo, puro mga chicks yung kasama mo. Bakit? Ano ka? Nananamlay. Natatabunan yung bangs ko, natatanggal lahat yung bangs ko. Bang sa ilalim ba yun? Sa taas, di naman sa baba. Oo nga, doon sa pinanggalingan ko, inggitan. Kala mo naman napakagwapo ko. Kaya buti na lang yung sinibak nila ako ron. Hindi kita siya eh. Si Lilo ang nakikita ko doon. Di ba si Roger, tayo? Si Lilo. Hindi naman ako grupo ni doon kila Dakila, di ako grupo doon. Sa ibang grupo. Hindi kami grupo, Kuya Wins. Pumapasok lang kami. Hindi kami grupo. Nangingisda lang kami doon. Yung grupo ba nila Dakila? Gabi, sila sila Lilo yun, sila sila Rewind, sila marami sila. share reaction ng Meron. Bigatin yung ron, yung mga founder, yung ron. Meron pa yung taga Amerika. Yun nga yun, si Share Rewind. Hindi, may isa pa, Kuya Wins. Freeze Rewind, yun yung binago lang yung name niya. Jokal. Si Jokal. Sila yung binago lang yung name nila. Yun. Si reaction ng Meron, mabigatin yun, saka si Share Rewind. Si Rogin Ladop. Doon, nakikita ko rin yan si Ladop doon eh. Si Rogin Ladop. Kaya pinagkamalan kami nga ako isa. Pag nagpalipad, puro violet talaga. Isang liparan lang. Sino? Ano yung violet? Yung kulay. Pag nagpalipad yung dalawang tao ron sa grupo nila, Dakila dati. Magkano yung violet? Yung violet, 2.5 yun. Oo. Ganun kalaki yung Bakit pag nagpalipad, anong kulay ba yun pag nagpalipad? Yung dilaw, 500. Tapos yung orange, alam ko 1,000. Depende din sa lugar, sisiping. Depende sa lugar. Depende sa lugar. US yung nagpapalipad dun. Sila reaction ng Meron. US wala. Magsasahod siya agad. Si Press Rewind. Mayayaman yun. Yayamanin yun. Sige. Dami nga nila dun eh. Kita nyo pag nag-live ako, may nagpalipad dun si Press Rewind. Siya yun. Madalas papalipad sa akin yung kulay dilaw. Talaga? Kaya nahiya nga lang ako pagka nakita ko sila. Talagang tumatambay ako ron. Pag Kaya ang grupo na nila ngayon, Alpha na. Hindi na sila Dakila. Alpha na yung grupo nila. So, si Dakila ngayon, di mo na nag-YT o nagpa-WH mo na siya? May may YT siya pero iba na pangalan. Hindi niya ginagamit yung yung YT niya kasi nga, yung main niya kasi nga na-demonetize siya ron. Sabi niya, nahirapan ako. Dahil dun sa fruit fixer na yun. Yung sa CapCut yun, di ba? Meron din ako yun, prutas, pero matagal na, di ko na inulit. I-delete nyo na. Ako, dinilit ko agad yun. Matagal na yun. Sa akin ako, hindi ko talaga sinubukan yun. Kasi dati, nababalitaan ko na yung hindi pa ako muni. Hindi pa ako hindi pa rin ako muni ng dalawa.
Pero di ko na siya dinilit. Ikaw naman si Siping, na-reuse ka, di ba? Oo, na-reuse ako. Di ko na rin inilit. Yun lang, dalawa. Kung meron pa kayo, i-delete nyo na para wag na kayong magsisi Wala na yon. Mabawasan yung WH ko kung i-delete ko yun. Ay, i-mute nyo lang. I-private nyo. Kasi yun eh. Kasi di pa ako morning nun eh. Nandun na yun. Kung i-private nyo, maaring madali ka niya. Halos lahat. Ganyan nababalitaan ko dahil dun sa fourth picture na yun. CapCut. Ang sabi naman, meron din naman sinadailin yan. Ang sabi naman nila kasi sa watermark, dapat tanggalin ang watermark. Hindi ko lang yan alam. Pero ganun eh. Yung kay Dakila, kung nyo, maitanong nyo si Dakila, halos lahat ng fourth picture niya sa CapCut na dali raw, doon daw. Friend kami ni Dakila nung sa marami siguro siyang marami siguro siyang pinost ng ganon. Marami. Siguro. Maraming time na yun. Baka lagi siyang gumagawa. Ako wala na, din ako lagi siyang gumagamit. Ako nun, lang ako nun. Basta konti lang, tapos binura ko lahat. Dalawa lang akin, yung durian tsaka papaya ba yun? Hindi ko na Sarap talaga pag mamapaya, no? Bakit masarap ang babae? Bakit masarap ang babae? Papaya, hindi babae. Bingi! Babae. Tatalon niyo ako, Bingi! Ni atay! Papaya talaga masarap. Sika nga tang, akyat ka dito, makimarites ka sa amin. Nagmamaritisan lang kami. Pag ginog na yung papaya. Si Johnny, nasa baba pa. Lipat daw muna siya doon sa kapatid ko para hindi pa siya napunta eh. Lipat daw muna siya doon, nagpakita din siya. Galing ako doon kanina bago ka nagsimba. Kasi yung pinanggalingan kong grupo, sobrang laki nun. Kahit ngayon, minsan, napapasok pa rin ako ron, pero di ako nag-message, di ako nagko-comment. Pa rin naman sila. Malalaki sila. Laki, malaking grupo yun. Meron kasi yung international group yun. Noon, wala na sila eh. Sis Johnny, akyat ka sis Johnny, maritisan. Sa Timoni kasi meron din yung noon pa na mas una sa amin konti noon. Nawala na rin. Ang dami ring Timoni noon Pero hindi na sila nag-active. Doon sa pinanggalingan ko, maganda, happy doon kasi talagang parang ganito lang, yung bang walang pikunan, yung bang happiness lang. Ang problema lang doon, yung bang silusan, inggitan. Yung bang tipo na nagsimula sa akin doon nung palaro, di ba? Kasi malaki yung mga sponsor doon. Nanalo ko ron ng ng pera, tapos i-donate ko. Malaki as in malaki talaga yun. Tapos parang natandaan ko nung pinagtatlo ko. Kasi nung time na yun, hindi pa naman ako money. At saka, hindi ko pa alam yung mga, yung bang Gcash na, hindi ko pa alam. So sabi ko, i-donate ko na lang. I-issue pa naman ako dyan sa donate na yan. I-donate ko, malaki yun, pinagtatlo ko. Aba kay, nung time na yun, yun na, nagsisilosan na. Yung pang, sabi niya, pagandahan ba yung labanan dito? Sabi ko, Agoy. Sabi ko na hello sa inyo. Yung afternoon, hindi na ba nag-ano? Sandali, kayong... Hello, kay Wins. Shout out. Mag-load shout out. Maganda yun doon. Maganda talaga ron. Ay, puro text doon. Nga lang, di naman ako babae ron. Yun lang, magbabaero ka kasi pwede kapag silusan. Mahirap. Mauubos yung buhok ko nito, mauubos yung bangs ko. Bakit? May bangs ka pa ba? Sa baba. Ano ka ba? Sisingin ka, tinawag na bangs kasi nasa baba. Palagay mo naman, kita mo, ganyan lang yung buhok ko, pero may bangs pa naman yung konti, kita mo. Alam mo, parang yung palong sige naman. Sige nga, open cam ka nga. Huwag na, Ping, main love ka pa. Giyatay! Wings, kung mainlove ako sa'yo noon ng araw, pagyatay. Magsantaon na tayo mga nagkakabandingan. Tama-tama pala no ang Timonetize. Sila, October ba? Ang anniversary nila? Oo. October.
Tama-tama, pumasok ako October. dyan. So, ibig sabihin, nung pumasok ako sa Team Monetize, October din. bago pa lang kasi October simula din katapusan. nila. Pumasok ko sa Team Monetize, ano pa lang sila, hindi ko mga siyam pa lang siguro sila, 8. Marami. Andun na kayo noon, Yung andun iba na kayo hindi noon. na nag-active. Kasi kung October, parang October din ako nakapasok sa Team Moni eh. Ano ako noon mga Tapos, katapusan, October. tapos November, wala na, tapos na WH ko. November kaya December. November pa lang, nag-apply na ako. Wala pa akong isang buwan sa Team Moni. Tapos na WH ko. Malaki na yung sasahurin mo. Minsan, May inaayos pa ako sis, hindi ko alam kung ano. Tinitingnan ko yung dun sa chat. Moni na ba si Moni ka na sis Rogen? Muni na yan. Dinig niyo ba ako? Oo, narinig ka namin. Okay. Hinahanap ko yung chat. Hindi na ako nag-V8 kasi yung dun sa V8 nag-e-echo. Nag-e-echo. Okay lang. Oo. Okay na. Oo, muni na yan. Ano yan, nauna sa akin ng isang buwan yata si Sis Rogen. Sis Rogen nauna ka sa akin ng isang buwan? Kasi December ako na Moni. Oo. Halos lahat na yata kayo doon, Moni, Si Kai Wins, Moni ka na? Moni na yan. Malaki na nga sahod ni Kai Wins eh. Sumahod na yan si Kai Wins. Sa $1,000 na yan siya. Malaki dyan, Ping. Kita mo, may sekretarya ka pa. Sa $1,000 na si Kuya Wins. Kaya sabi ko nga sa kanya para magkasahod naman ako, magpakulay ka naman, Kuya Wins. Ha? Ano yun? Hindi ako narinig. Nabingi! Hello? Mahina tayo. Mahina yung mic. Yung biglang humina, Ganito lang ba talaga yung chat dito? Hindi lang? Kumbaga, hindi lahat? First time kong umakyat ba? Ulitin ko. Sis Rogen, ulitin ko. Nabibingi si co-host Ang sabi ni Sis Rogen, magpakulay ka daw sa amin para makaranas na kaming sumahod. Kasi hindi pa kami nakaranas sumahod. Nagahang to pakulay ka daw. Pakulay ka. Nagahang? Ay, kiatay. Nakalagay doon, not allowed. Sira ba yung dollars? Nakalagay doon. Nasisira yung dollar sign, Pero pag ikaw yung pinapadalhan, hindi. Pag ikaw yung pinapaliparan, hindi. Nasisira yun. Pumapasok. Paano lang siya papasukin kung masisira pa yun? Hindi siya tatanggapin dun. Itong dollar sign ni Ping, pagka pinindot ko, nakalagay doon, not allowed. Not allowed? Buwang ka. Bawal ba makalagay dyan, Kuya? Hindi ko alam. Sige nga, itry mo nga. Kaya ako nga, hinahanap ko na nga yung violet wala. Pindutin ko ayan not allowed. Not allowed talaga? Gusto niyo red. Kahit sa'yo red not lang? allowed. Red. Sa akin naman, hanggang 10 reals lang ayaw umakyat. Aba, talaga mabigat na yun. Pagka-red na, mabigat na. Mabigat na yun, parang yung kamay ko. Ewan ko, parang ayaw na tumaas, Ayaw na tumaas. Hanggang 10 lang. Wings. Sabi ko nga sana kung matuloy man akong umuwi ng Pilipinas ngayong after 1 year. Sana maranasan ko bang sumahod. Kaya palipad naman dyan Hindi ka pa nga naglilimang buwan ata, uwi ka na naman. For months. Hindi, usapan na namin ng amo ko yon bago ako umuwi noon na gusto ko, babalik ako, sige, sabi ko sa kanila, magbakasyon ako, pero pag bumalik ako, gusto ko, babalikan ko kayo. After 1 year ulit, uuwi ako kasi graduation ng anak ko. Sabi niya, oo. Ewan ko lang din kasi minsan... Nasa rules na rin yun ng Saudi ngayon. Oo nga, ganun nga. Pwede magbakasyon. Kung i-push mo yan, maano mo talaga yan. Sana pero depende naman. Yamanin ka talaga. Ako din ako uuwi. Ikaw nang may secretary kayo, Win, bigatin pa yung sekretary niyang kinuha niya. Ikaw nang may secretary. Bigatin, nakalaptop. Bigatin, nasa Israel. Nasa Israel pa, Nasa Israel yun,
Nasa Israel ba yung Bigati. aking ano? Yamanin lang si Ping. Si Hus, hindi Alam nyo, naka-laptop, si Kang naka-ano Ato, lang yun si si Hus. Ping, Naka-iPhone ganyan-ganyan lahat. na yan, pero talagang ano yan, bigatin. Yayamanin, ano? Oo. Mm-mm. Sana all yayamanin. Sana all. Giyata ito si Wing. Kung ano yung katatawa niya, siya rin yung kapal ng bulsa niyan. Ay, sana all. Ay, si Rojen, kung Akala ano ko, yung Kuya Wings, kakatawa mukha. niya, singkapil din ang mukha niya. Bulsa pala yun. Buang ka. Kalma, umayos ka. Yatay. Pagka yung bumalik na si Chorba, patay na tayo, dadami na naman tayo. Sabi nga ni Chorba, sabi niya, alam mo ni, kahit sana ko ni pumuntang live, mas gusto ko sa live mo kasi ba yung bang, parang daw ba yung hanggang ganang pakiramdam niya. Hindi sa Maritisan. Hindi sa Maritisan, si Kang Atong, siya yung bang, kung ano yung mga gusto nilang sabihin, nasasabi nila sa live ko, atay. Okay, pag na-strike yung, si yung bahay mo, ay bahay mo lang na ma-strike, di naman sa amin. Oh, kaya ganyan yung mga kaibigan ko na yan, tingnan mo si Kai Wings. Huwag mo na ako idamay, Ping. Ikaw na lang. Huwag yun ang naman yung bahay ko. Suluhin mo na lang, Enjoy lang tayo. Giatay. Enjoy nga lang. Walang problema yun. Correct. Enjoy lang. Pag na-strike yung bahay mo, Ping, bye-bye, Ping. Kami na lang. Ba? Ay, yun ba gusto nyo mangyari sa akin? Giatay kayo ba? Kaya pala ginugulo lagi yung live mo. Kaya pala ginugulo nyo ako? Ang kulit. Akala ko mahal nyo ako, yung pala gusto nyo. Giatay kayo. Ayun ako, Ping. Ilan na yung sasahurin mo, Ping? Ilan na yung laman ng bahay mo? Si Kang Atong, yung bang kami kasi, simula nung kami, yung bang kami ng live, ng LS, nang pumasok kami sa YT ba, kami yung mga magkakaano ba, diyan sila yung mga sila yung unang pumasok sa diyan sa Team Monetize. Yung kumbaga kami yung mga nagtagaanan ng mga loob, si Rojen, si Abo, si Kaiwin, si Hatchorba, at saka si Lilo, isa pa yon na din sa amin yun. Siya yung kumbaga, yung Chorba, tsaka nasa bakasyon pero babalik na siya ulit. Siya yung baga kahit na anong sabihin namin, kahit ano yung mga salita sa amin, na mga biro-biro, hindi kami napipikon at saka hanggang doon lang kami doon sa mga kasiyahan na yun. Wala sa amin yung inggit, wala sa amin yung pagdating ng ganito, okay kami, pagtalikod, siraan, hindi kami ganun. Kasi yung iba diyan, yung iba kasi diyan maganda sa harap pagtalikod, ka na mamarites ka na. Kami hindi kami ganyan. Yung ganyan lang kami, yung happy lang kami. Si kabit ko asawa mo, pwede ba daw makimarites sa taas? Pwede rin. Sino ba? Sino ba si kabit? Bibintahan ako ito, Ping, ako raw si kabit. Di ako si kabit. Si kabit Kagabi pinagdidiskidahan si Kai Vince hindi na. Ako na lang lagi. Si kabit, si Unggoy, ako pa rin. Alam, ang dami kayang pumapasok sa akin na puro si Hayop, si Unggoy. Si Hayop, hindi na tuloy pumupunta kay. Pumunta kagabi si Hayop Ay, kanina pumunta si Hayop kanina Umakyat Pumunta ba? Kita mo, parang di mo nang binahagdan. Binigyan ko ng yung Hayop, si Abo yun? Hindi ko nga alam. Ang ko si Kai Wins si Kai Wins yun. Wala nga yan si Hayop, si kabit mo, asawa mo, si Unggoy. Ako na lahat. Si Kai Wins na lahat. Kaya nauubos na yung buhok ko, Ping. Puro lang ako, Ping. Kabit ko, asawa mo. Dahil pwede naman, okay lang. Kami si Kang Atong ganyan kami. Hindi kami yung hindi kami yung mga nag-aanuhan, hindi kami yung nagsisiraan kasi pangit yun Maganda yung ganyan na masaya sa harapan, sa talikod. Harapan. Oo, hanggang sa hindi kami naka-live si Usang. Si Usang? Naka-live, Usang? Oo. Ang aga.
Sure ka? Ay, hindi. Nag-ano lang siya. Nag-post lang. Anong oras lang? Anong oras sa Pilipinas? Nalaglag na naman si Rogen. Nalaglag na, humina na naman ang ano ni si Rogen. Ay, hello sexy. Sino tong hello sexy? Ano? Sino tong hello sexy? Sexy saan? Hello sexy. May pumasok na hello sexy. Sino to? Hindi ko pa mabasa. Bumali ko sa'yo. Pwedeng baka ako na naman yan. Open cam? Baka ako na naman, Peng. Ewan ko. Umaakyat. Ako, Peng. Umaakyat. Parang may nag-static. Ano yun? Ano sabi mo? Parang may nag-ano. Ano 8 sinasabi million mo? in the house. Mega love shout out. 8 na yung ano mo. Ha? 8 na yung tao. Ba't hindi nag-ano yung chat sa akin dito? Hindi umuusad. Alin? Hindi yung isa ba? Ako si Sexy ba? Kasi si Srujin to. Hello, Sexy. Sino to? Nag-request nga siya. Hindi ko alam kung sino. Open cam? Hindi ko. I-accept ko ba? I-accept ko hindi. Nalaglag na naman si Rogen. Open cam alimpeng. Sino? Yung ano, hello sexy. Sabi niya, may umakyat. Open cam kayo. Mag-open cam kayo para makita ko kung sino para i-accept ko. Para i-accept ko ba? Sino ba yon? Bakit sino? Ako. Ako si Sexy. Sexy. Hello, Sexy. Open cam para makita ko. Accept kita pagka ano. Mahirap na kasi yung kay ano ba yung nangyari kay si Daisy Fall. Ayaw niya mag-open cam Hindi ko siya in-accept. Hindi ko alam kung sino siya. Pwede ba ako makimarites dyan taas host? Si ano kaya ito? Sino ba yon? Wait lang. Tagalog naman kaya siya. Gusto niya Siguro. Pwede ba kami makimarites dyan sa taas host? Pwede naman. Sino ba yung umakyat na yon? Sikang atang nalaglag. Hindi si Kuya Wings. Ay, si Wings. Nalaglag si Kuya Wings. Ako. Bicolano OFW TV, mega love shout out. Pagka inopen ko yung sis Rogen yung message dito sa babalik pa ba ako dito sa Di ko alam. Kasi ayoko magpipindot ba? Pwede mo naman mabasa yan, yung private message. Babasa mo yan. Saan ko mababasa? Are you sure you want me to open the camera? Sabi niya, nagtanong kung gusto mo daw. Saan? Englishin mo si Ping. Bilis. Nasaan English, ba? ibang Kasi sabi niya, are you sure you want me to open the camera? O sige, hindi naman yata siya magano. Saan mo nabasa? Sandali, bakit dito na-late sa chat. Sa private chat dyan. Nababasa niyo ang dito sa private my chat? Hindi ko naman nakikita. 9 million in the house. Hindi ko nakikita. Wait lang, hindi ko pa na-open. Wag mong sabi niya, I ask because wag bastos. Wag? O sige, wag. Wag mong yan. Hindi ko nababasa hindi pa inopen ang message. Wag na. May sinabi siyang bastos? Hindi ko siya inopen. Well, hindi naman. I ask because I'm naked, sabi niya. Wag. Wag kasi siping kasi nakahubad na siya. Walang hiya. Nakita nyo na? Naked sabi hindi, niya. Hindi, yung sa message. Nakahubad siya. Yung sa chat niya. Sabi niya, naka-naked na siya Okay.
I-hide mo na, Peng. Baka mapindot mo pa. I-hide, Hindi. oo. Paano ko i-hide? Hindi ko naman nakikita yung message niya kasama. Hindi Wala na. ko naman nakita. Sa chat, Kuya Wins, di ba Sa merong chat. mic cam tapos chat? May chat sa ano nyo baba. nga? Basahin mo. I-hide nyo nga. Saan? Sama kita? Paano Di ba, ba? may mic Yung tapos katabi ng cam. cam at saka Katabi more. ng cam. Oh, more. Oo. Ay, yung Napagitnaan siya, comment? may chat dyan. Oo, Chat. i-ano nyo nga. Hindi, sa Tanggalin iba nyo yung na. comment, nasa chat. Pindatin, Nasa chat, sa comment, private iba yan yung siya. sa Kung comment. sino ang nasa StreamYard, mababasa yan. Bali, private message yan siya. Oo, yung sa chat. Yung sa comment, yung nasa baba yun ano, tapos yung chat dito sa ano, StreamYard. Sa mga umakyat. StreamYard. Oo, sa mga umakyat. Bicolano. Ano yun yung nga, si Rogin, tanggalin nyo na nga. Marunong ba kayo magtanggal yan? Balbon dyan. Tanggalin nyo na yan, si Rogin. Ako hindi ako marunong. Baka iba yung mapindot ko si Rogin eh. Marunong ka ba niyan si Rogin? Wala naman. Wala namang nakalagay na i-hide. Huwag mo lang tanggapin. Hayaan mo lang. Huwag na lang tanggapin? Sige. Huwag mo lang siyang tanggapin. Hindi ko ino-open ang chat. Bahala siya dyan. Huwag mo lang siyang tanggapin. Durbab yan. Kaya nga. Ayan. Uy. Nahulog si Sikang Atong. Sikang Atong naman ang nalaglag. Si Kay Wings naman ang makyat. Di atay. Sinipa ni Wings, Kuya Wings. ikaw ba yan? Wings. Ako? Bakit? Sino ba? Oh, baka mamaya ginaya yung baka ginaya yung salita mo eh. Ay, Ginoo. Ay, yung pangalan mo ba? Hindi ko na, saan mo makakita? Ah, dito sa chat? Sa chat yung nga. chat, Kuya. Nandyan siya. Wala naman yan ang chat. private message sa StreamYard. Oo. Moment. Anong pangalan niya? Hello, sexy. Hello, sexy. Hindi ko na siya inopen. Hindi ko inopen ang private chat. Bakit may message sa akin dito na ano, Chrome on Android has a bug that causes echo. Kaya pala. Google is working to fix it. For now, please wear headphones to avoid echo or use another browser. Kaya nag-e-echo. Nag-e-echo. Baka may naka-open na isang cellphone sis. Ano, yung kailangan i-mute. Ano pangalan niya? Oo. Hello, ano? Hello, sexy. Hindi Hello, man siya sexy. hindi man siya nag-aano sa ano ba sa baba, hindi siya nagko-comment. Hindi siya nagta-type. Umakyat na lang siya. Doon sa may chat. Wala na, hindi ko na makita. Wala na, hindi ko siya pinansin. Patay tayo diyan, ano tayo madadali. Oh, mawala yung channel mo sisiping bigla-bigla. Wala ka nang makikita kahit anino. Kaya nga. Ganyan siguro yung mga ano, no? Kaya na ano yung YT channel. Ganyan kasi sa mas mahirap kasi pag naka-StreamYard eh. Kasi kung tanggap ka lang ng tanggap. Kaya nga pag ano, kailangan kasi pagka naka-StreamYard ka, wag kang tatanggap. Pag may maghubad, tapos hayaan mo lang, mawala agad yung channel mo. Doon mo na yan makita. Ganun. Di ba yung nangyari kay ano, di ba nabigla talaga ako nung doon sa kay Daisy Fall. Bakit? Anong nangyari sa kanya? Ay, naghubad siya. Nag-ano talaga siya, gumagawa siya. Lalaki? Hindi. Lalaki, oo. Lalaki siya kay Wings. Silang dalawa ni Kuya Ted nandoon sa taas. Sabi ni Kuya Ted, tanggalin mo. Hindi na malaman ni Daisy Paul kung ano gagawin. Tapos yun, nag-ano siya ulit. Dinilit agad ni yung live kasi mawawala yung ano niya ba. Sigurado yan. Pati ako loko din ano. Oo, pati ako nun, kinabahan ako nun. Kaya, ibang lahi kasi ang gumagawa niyan. Oo, ibang lahi. Kaya minsan ayaw kong mag-StreamYard. Saka kailangan pag nag-StreamYard ka, kailangan mag-open ka muna bago para i-accept. Maraming mga loko talaga sa YT. Kasi Kaya alam nila na maraming ganyan na ano eh.
Pipili na lang mga kababaihan. Kinabihan, ano kaya kay Wings, kinabahan ako noon. Sabi ko, atay. Diba hindi ka pa moni? Kung sino nag-i-stream yard, umakyat ka kasi nakakatulong sa WH mo yan. Sa WH. Yun nga ang sabi. Kaya gusto ko rin umakyat kapag kumbaga, nedadagdagan, no? Nag-i-stream yard. Kahit dyan ka lang, makinig ka lang sa kanila kung join ka. Kasi makihati yan siya eh. Makihati ka sa WH, hatian ka sa stream yard. So, pwede pala kahit hindi na mag-live, ano? Hindi, mag-live ka lang. Akyat na lang na akyat. Hindi, mag-ano na lang siya, mag-upload na lang ng upload. Hindi, di ka makaano. Pag nag-upload kayo, pag dito kayo sa Middle East sa Saudi, mag-upload kayo ng simula 9:30 pataas. Nagtitrending yung video. Lalo sa mga show. 9:30 umaga? 11:30. Ay, gabi. Magsimula alas 9:30 pataas. Kaya pala. Hindi ko pa na-try ng tanghali. Hindi ko na-try ng tanghali. Tapos hapon, ay magabi, mga alas 8, magti-trending. Lalo na sa pagkain. Alas 9:30 sa akin pag Diyan siya magti-trending eh. Kaya pala pag nag-upload ako ng gabi, kinaumagahan, maano ko, nasa 2.2 na yung, nasa 2K or 1K na yung upload. Kung saan ka pero sa short video lang. Na mas nagtitrending, doon ka lagi mag-upload. Ako kasi nakakalimutan ko ba? Ganun talaga, Ping, pagka senior na, Ping. Tanggap namin yun. Nag-umpisa. Nag-umpisa na naman yun. Napunta naman tayo sa senior. Kaiwin, senior ka ng senior. Ano na kaya ako? Senyora. Hindi ganun talaga. Lalo yung mo, Ping. Di ba yung mga luto mo? Yung mga luto-luto mo na i-upload, Peng, i-upload mo yan ng mga simula alas 9 ng gabi. Magti-trending yan, Peng. Sige, alas 9 ng gabi. Kahit mga long video, kahit mga long videos? Wag naman yung long. Yung short videos lang. Ti-trending siya. Kaya pala, kapag yun nga, nag-ano ako ng mga short videos, malalaki yung views pag gabi ako nag-upload. Dagdag yan. Mas maganda. Marami dyan yung chocolate, pagkain, at saka yung lugar. Yan ang mag-trending. Oo, pansin ko din yung mga pagkain at no. Tsaka yung view, yung lugar na, halimbawa, kahit na, ano lang, yung in-upload ko noon na sa kalsada. Mas, yung original sounds lang. Ang bilis niya mag-trending. Ako hindi na ako gumagamit ng sound. Isa pa yung sound yan. Mute? Makabaling araw, mag-ano yan, madadali rin ni Lolo yan. Yung sounds niya sa... Hindi na ako nagsa-sound. Alam mo si Lolo, di mo maalaman kung ano ba, parang may saltik si Lolo eh. Baka hindi magde-delete ako nga, magde-delete ng video yung sounds dyan yung... sa shorts. Makabalang araw, madadali yan. Huwag ka muna mag-delete kang atong kung walang problema. Bakit? Kasi mabawasan yung WH mo. WH. Oo, yun na nga. Bago na lang ako mag-apply, tsaka na lang ako mag-delete, ano? Hindi kasi yung yung mga video ko na yung iba kasi in-upload ko na sa Facebook. Tsaka ko in-upload din sa pero magkaiba ng editing, hindi pareho. Pagka ang gagawin mo, wala namang nangyari. Huwag kang mag-upload okay lang? Okay lang siya? Okay lang naman siya kung iuna mo si YT pag-upload saka sa Facebook or TikTok. Okay lang. Mas better hindi na ang problem. Sa YT unahin mo kasi si Lolo masyadong masilan. Unahin mo si YT. Okay. Pero sa ngayon, na hindi nauna ko kasi doon sa kasi nag-upload na ako dun sa Facebook bago ako nag-YouTube. So, yung mga ko dun sa Facebook dati, napunta dito sa YT. Wala namang nangyari. Okay. Hindi ako kinuha ko sa Facebook. Yung mga short ko na iba galing sa Facebook ko dati. Okay. Pero sa ngayon, huwag ka munang mag-delete. Maglinis ka lang. Kung sayang yung sayang yung views mo. Kasi mabawasan yung WH mo niya. WH mo. Kaya sayang. Tsaka ko na lang kung halimbawa malaki na yung WH naman, matagal pa yun, ang liit pa ng WH. Anong resulta sa apply, dun ka mag-delete.
What ilan na ba WH mo? Okay. Nasa ano pa lang, 1, 2. Oh, laki na nga eh. Nag-uumaga ka ba, sis? Malaki na ba? Hindi, Uwi ka na? Nag-uumaga ka ba? Oo, nag-uumaga ako. Nandiyan naman si Rambutan. Inaabot ng umaga, ibig mong sabihin sa live? Oo. Peng, mamaya na si Rambutan, Peng. Oh, maganda Hindi yan. man. Mag-umaga ka. Ay, hindi man daw. Hindi man daw. Baka may uhol-uhol ka na dyan, Peng. I-mute mo. Yeah, teka. Buang ka man. Marius ka niyan Buang kasi, ka man. Natawa ko sa Marius. Buang talaga kayo ba? Ganyan lang kami dito, ganyan lang kami sikang atong. Oo, kaya nga 'di ba nung una kong yung una kong pasok dito sa live mo, kasi sabi ko kasi kapag pumapasok ako sa live nung bago pa lang ako, pag hindi talagang iniiwanan ko rin. Nag-stay ako ng mga 10 minutes ganun. Hindi ka pinapansin. Pero nung ikaw nga yung nag-live, tapos nung ikaw nga yung sabi ko, parang natatawa nga ako, kaya nag-stay ako hanggang sa matapos. Di ba nga, inano nga kita. Dahil parang nag-enjoy din ako sa pakikinig lang din. Kaya sabi ko, sige, dito na muna. Natawag hanggang sa... Si Linsky, no? Ha? Oo. Sino? Ay, ako kilala, nakikita ko yung Linsky. Hindi, iba yan. Parang di na siya nag-white. Si Linsky, Kuya Wins, abutan mo yung taga Jordan. Di ba? Oo, Isa abutan rin ko yun. yun. Isa rin yun. Saka si may nakikita pa akong Linsky, taga Mindanao. Iba yan, sis. Iba na? Si Linsky. Oh, iba. Okay. Saka yung si Linsky, naabutan ko yun. Parehong Namuni na rin yun siya, tapos huminto siya, umuwi siya ng Pinas. Hanggang ngayon, wala na. Bakit ang daming nag-i-stop? Kasi pag nasa Pinas na, kasi hindi mo masyadong mahirap na. At saka sa bagal ng internet sa bagal ng internet sa atin, para maano ka rin mag-YT na. Hindi malakas na internet sa atin. Palabiro din yan, si Linsky. Kami nila, Chorba, Linsky, yan sila. Palabiro din yun. Sa ano yun? Si Linsky sa ano ba to? Sambuanga? Saan? Hindi. Yung nandito pa sa Middle East. Ano ba to? Jordan ba yun siya? Jordan ata siya o Qatar? Qatar ata yun? Jordan siya kasi sabi niya maaga siyang hinatid sa airport ng amo niya kasi makadaan siya ng war zone. Jordan yun siya. Hindi na rin siya bumalik minto rin siya sa white Mga sinayang lang yung bahay nila. Saka meron pa yung yung medyo mataba. Sino ang pangalan nito? Origin? Si Pidang? O yung malapit kila ano pangalan nito? Yung lalaki? Sino to? Sinong mataba? Si ang pangalan niya? Ang ganda naman mag-describe ni kay Wins. Mataba. Kay Wings. Wings. Paano, kay Wings, pagka halimbawang ako ikwento mo, paano describe ang gagawin mo sa akin? Describe sa'yo? Oo. Yung kala ko mapula labi. Senior na mapula yung tuka. Galing nitong mag-describe Kapuang. Hindi man naman talaga yan si Pidang. Si Pidang. Mabait rin Hindi mo yung kilala, Ping. Hindi ka naman taga Timoni dati. Oo. Pero pumapasok mo sa Kuya Wins, ang Timonites nagpamoni niyan. Oo? Malakas talaga si Ping, Hindi mo ba alam, Wings? Hindi mo alam, kahit wala ako sa Timonites ang nagpa sa akin, nagpamuni. Hindi mo alam? Si Pidang si Ping ba? Kilala mo? Hindi ko lang siguro matandaan. Si Pidang mataba yung Ping, parang ikaw lang. Sabay ganun tinira na naman no?
Wala talaga to si Kevin. Kaya sabi ko, kapag ka nagpagawa ka ng logo, sis, wag kay Wins dahil imbis na isa lang yung gitla natin sa noo, dadagdagan niya kapag ka may picture. Dadagdagan! Mamamarder talaga. Papasok ka sa live ng pagbiruan, hayaan ka lang niya magbiro. Oo, si ano. Hindi ka niya babarawin nila. Pero wala na yung mga yan. Hindi na sila na gano'n. Uminto na. Una yun siya sa amin. Parang kasabayan sila ni Sis Inday Dins. Mas nauna nun si Inday. Si Inday. Tapos sumunod basta kami. Nung pumasok ako rito sa Timoni, basta natandaan ko 8 o 9 pa lang kayo. Ang dami namin. Kasi galing... Hindi mo na yata naabutan si Kuya Win. Sila Nika, Nikayabo, marami. Wala na rin si so matagal ka na rin pala sa Sis Rogen. Isang taon matagal na rin. Na yan. Nag-anniversary sila, nakapasok na rin ako niyan na time. Bali, araw lang pagitan namin ni Sis Inday, nakapasok ako sa Timoni. Kasi wala pa akong isang buwan sa Timoni Ties Sila nagpamuni sa akin, namuni na ako agad. Wala pa akong isang buwan. Tingnan mo, may kausap si may kausap si Wings. Ako na naman. Sino yun? Yung kabit kay Wings. Ako, kahit wala ako sa Team Monetize, ilang buwan pa lang ako noon, Team Monetize na nag-ano sa akin. Palakasan talaga yun, okay? Tanong mo ko si Rogin. Palakasan talaga? Hindi palakasan. Diba na, hindi ikaw palakasan. Na malakas. Nadaan mo lang si Kuya Ted sa tawa, nabudol mo si Kuya Ted. Baliw. Pero ngayon, Kevin, wala nang tiwala si Kuya Ted sa kanya, no? Oo, wala na. Nadamay pa ako. Mamaritos ba naman yung mga lagot na? Madadamay pa tuloy ako Kaya, teka. Hindi, kasi si Kang Atong, ang masasabi ko sa'yo, kasi silang mga founder, kahit hindi ka nila ka-team, pag nakita ka nilang supportive ka, pag naanuhan ka nila, nakikita ka nilang lagi kang nandyan sa kanila, yung lagi ka nakasupport sa mga member, talagang kahit na hindi ka nila member, tutulong sila, ganun sila, talaga sila yung, silang tumulong, ganun sila. Totoo yan. Doon ko nakita sa kanila na hindi sila yung namimili ng tao. Basta nilang gusto nilang tulungan. Basta supportive ka. Ganun sila. Lagi ka nilang nakikita sa live nila. Sa mga live. Lagi ka nakikita sa umiikot-ikot ka. Umiikot ka. Kahit saan live, pag nakikita kang umiikot ka. Ayun. Huwag mong iikutan yung ex mo. Ganun sila. Kaya nga, sabi ko sa'yo, kasi ako ngayon lang ako napunta sa team nila Magsasantaon na ako Umiikot din naman talaga ako din noon. Ano Win? Hanggang January na lang kamo Win. Hindi, may palugit naman hanggang January. Malapit na. Ilang buwan na lang. 1 buwan na lang may lit. Huwag mo na ako idamay, Ping. Gusto ko mag-stay. Sis Mikay. Andiyan ba si Sis Mikay? Sis Mikay, mega love shout out. Salamat. Sis Mikay, shout out. Nagmamaritesa na lang kami dito, Sis Mikay ba? Rico. Ayaw nilang kumanta dito sa taas. Kanta na tayo. Kaya lang yun lang. Maritesa na lang. Mas CPR. Baka mas CPR pa. Basta yun lang ang masasabi ko. Maano sila yung yung mga maganda silang mga founder. Kaya nga. Hindi sila namimili ng tao. Si Kuya Ted, minessage ko, sabi ko, pwede bang sumali sa team niyo? Talagang nila yung talagang nila si Kang Atong na yung tumulong sila sa mga tao.
hirap makasupport, wala sa bahay. Ako nga, sis Mikay, sabi ko nga sa'yo, sa araw, hindi din ako nakakapag-support ba? Hindi na ako nakapag-ikot-ikot. Nasaan ka, sis Mikay? Kabilang bahay? Bakit lumilipat din ng bahay sa sis Mikay? Oo, minsan, siyempre, kung sinasama ng amo. Oo. Oo nga, kasi last time, nasa Jeddah ba yung sabi niya? Nasa Damam daw sila, Ay, tingnan mo. Ngayon? Oo, ngayon. Ngayon, walang pasok. Walang pasok, 2 weeks eh. Kaya nga sabi ko, kaya nga 'di ba sabi ko, mas mahirap yung trabaho natin na sis Rodin yung ganitong bakasyon ng mga amo. Kasi hindi ka makadot-dot. Ako nga hindi ako nakakadot-dot simula nung yung pagka-birthday ko, madalang ako makadot-dot kasi yung amo ko laging nandito. Hindi naman nagbabakasyon. Hindi makadot-dot. Bakasyon pala nila ngayon? Ha? 10 days. Bakasyon pala nila ngayon. Bakasyon ng mga amo. Ano, Weng? Okay. Hindi ka pa nakakadot-dot sa lagay na yun, Binubudol mo na nga yung amo mo. Hindi. Naswerte lang ako ngayon, Weng, simula kahapon, tapos ngayon maaga ako nakaakyat, wala yung amo ko ba? Naswerte sa amo mo, Maaga kang umaakyat. Uy, hindi Anong oras na ako umaakyat? 5 araw mo na yan ganyan, Ping. 5 araw ka na. Uy, hindi! Hindi Buang ka talaga. Minsan, Weng. Nakasubaybay si Kevin sa Oo. Nakikimarites. Hindi na ako nag-LS. Nakikimarites din, Pag ako daw nag-LS, hindi na siya mag-LS. Naghahanap lang kasi ng kamaritisan yata si Kevin Cute. Si Sis Johnny, pasilip-silip na lang, hindi siya makaakyat ba? Maingay daw yung mga kasama niya. Salamat, Sis Johnny. 7 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Hindi ako nakakabasa ng chat kasi isa lang yung cellphone ko. Nasa baba pa ako. Okay. Hindi ako nakakabasa. Si Kai Wings, 3 cellphone yan. Sis Rodin, hingiin mo isa. Wow, sana. Hindi mo nababasa yung comment dito sa ang kaso lang kasi yung comment dito sa live stream. Ay sa sa stream naman. Kasi isa lang yung gamit yung cellphone. 4 lang kasi ako. Pahingi nga, Wings, isa. Oo nga, donate mo nga kuya. Palipad mo. Palipad mo nga. Ang alin ba? Ayun, ang alin, hindi ko na tuloy naintindihan yun. Alin yun? Yung cellphone daw. 4 ang cellphone ni Wings. Ay, wow, sana all. Ikang atong donate niya lang sa akin isa. Oo nga. Para makabasa naman ako dyan sa baba. Paktay tayo dyan, baka mamaya. Andyan yung naka-BG, baka sabihin, diaper talagang cellphone ng asawa ko. Naka-BG pala. Tayo ka dyan. Sana all may asawa. Di ba, sisiping yung V8 na sabi mong idodonate niya, nasaan na yun? Nasabi kong magpipresenta kung kukuha. Nako, nawala sa nasa hangin. Tingnan mo. Lumipad. Pinalipad wala na. Wala daw sinabi. Pinalipad na sa hangin, wala na. Si atay, si Kai Wings ba? 6 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Thank you sa support ni Pinkay. 6, 7, naggaganyan sila. Hindi man sila nag-comment lang si Sis Johnny at saka si Sis Mikay. Oo, yung iba hindi nakikinig. Andiyan si Kuya Ted, sigurado. Sigurado? Napagbintangan na naman si Kuya Ted. Inumpisahan mo na naman si mamaya. Maano ka na naman. Sige, patay tayo na naman dyan. Tayo ngayon kay Kuya Ted. Andiyan niya si Kuya Ted. Ay, kaya nung napag-usapan natin yun, piniin ko kagad kasi natakot ba ako, na-nervyos ako ba? Sabi ko, hingi na ako ng sorry kay Kuya Ted, pero hindi ko maimposihan kung paano ko manghingi ng sorry sa kanya. Kaya nagsabi niya, bakit? Sabi ko, wala, Kuya Ted. Ha? Ito magkakapit masyado. Bawas-bawasan mo. Kaya nga Ninervyos ka agad no? Oo, ninervyos ako. Sabi ko, wala, Kuya Ted. Sabi niya, bakit? Sabi ko, wala. Kunwari, wala.
pero ninervous lang ako noon, hindi ko lang alam kung ano ang sasabihin ko sa kanya ba. Di atay na yan. Ninervyos, pero sa tuwing sa tuwing live niya, may minamarites talaga, Ngayon si Abo. Sa susunod kaya, sino kaya imamarites niya? kaya kanina nung umakyat si Kuya Ted, ay, ninervous man ako. Nananahimik ako. Hindi ako makatawa. Hindi. Kaya palang bait no? Hindi ako makatawa kay Kuya Ted. Nahiya ako ba? Nahiya ako. Binabanata naman ako ni Kuya Ted kanina, kaya nanahimik na lang ako ba? Daisy! Ano ba yung Daisy? Tama ba yung basa ko? Mega love shout out. Thanks for coming. Tama ba yung basa ko? Daisy. Minsan kasi may mga na hindi ko mabasa masyado. Ang pangit ng Ang laki na ng bahay niya, 41. 41? Kumakain ka na naman, Peng. Puro ka lang kain niya. Chichirya ba? Ang pangit naman nito. Chips, oman. Ano ba naman to? Bakit ganito lasa nito? Hindi man masarap. Chili flavor. Masarap yung cupcake, sis, na masarap yun. Hindi ko pa kinakain, sis Rogin. Sis, Atong, mamaya, kakainin ko. Ano yan? Pumunta pala kayo sa Bata? Hindi nyo lang sana pumunta. No Friday. Sa Bata ka pala? Sa Bata yan. Sang banda? Murabba? Hindi, malapit lang ako. Dito ako sa Kubera Cobre, pero malapit lang talaga. Mga siguro mag-taxi ko mga 10 minutes lang. Sayang, Sa susunod, pag sususping naman ang lumabas. Si Peng. Lalo siya sa December. Si Peng yung natin, si Peng yung bus natin. Akala ko ayaw ko makasama kay Peng. Hindi na rin. May tayo. May financer tayo. Ang layo naman kasi si Sis Rogen, Sa Buraida ako. Buraida, malapit na rin, Hindi naman kalayuan. Malayo, 3 hours to 4 malayo? hours ang biyahe. Hanggang Riyadh? 3 to 4 hours. Ay, layo pala. Akala ko malapit lang yun. Kasi laging nababanggit dito sa malayo pala. Ikwento ko siya pagka bibili kayo ng sapatos si Kang Ato, pumunta ka na yung Bata. Saan kayo dumaan? Dito sa main road? Oo, sa main road. Sa tapos, may linagpasan niyo yung building 5? Yung building na? Building 5? Anong building 5? Dito sa may overpass. May bilang sa Villaggio? Building 5. Oo. Ay, hindi ko alam yan. Basta may dyan sa may... Pagka bibili kayo ng sapatos, sabihin nyo sa akin. May mura? Anong shop yun? May bilihan talagang sapatos doon. Diyan mismo sa Bata, pero tabing highway lang. Alam niyo bakit? Ngayon nga, nakalagay doon 75%. Ay, doon sa may U-turn? Sa ilalim ng tulay? Malapit doon? Hindi. Bago dumating ng U-turn. Basta bago dumating ng building 5. Okay. Hindi ko alam yung building 5 doon. Pagka nag-taxi kayo, alam ng mga taxi yan sa building 5. After ng overpass. Pangalawang overpass. Di ba may overpass na dalawa doon? Bago... Pagbaba ng tulay. Isa. Pangalawang overpass. Pangalawang overpass. Bago yung bago yung U-turn. Doon yun yung building 5 na sinasabi. Pero yung tindahan ng sapatos, dito lang. Between 1 sa kanto ng overpass. Okay. Bandang kanan lang. Doon, nakalagay doon, punta ako nakarang araw, 75% hanggang December. Ay, ang baba naman ng wala ka ng discount. Bukas lang sila tuwing Friday lang. Simula, anong oras? After sila. Late na kasi mostly, kami nagpupunta ng Bata, umaga din. Pupuntahan ko ngayon sa Suliang. Ay, sabagay, sayang. 75% yun, hindi nyo pa pupuntahan. Anong mga yun? Mga branded na sapatos yun. Andun lahat. Branded ba? Andun lahat. Oo. Punta tayo, sis. Andun lahat. Hindi ako makakaalabas. Hindi ako makano. Caterpillar, Merrell, ay, wow. Kids.
Jordan, Under Armour, kahit anong sapatos andun. Building Adidas, 5. Reebok, Pero ano yung Puma. shop na yon, Miss? Ano yung mismong shop na yun? Walang nakalagay. Yung pangalan ng Dati, shop. ano ba ang pangalan ng shop? Hindi ko kasi ma-picture. Dati ang pangalan ng shop na yung Caterpillar. O ano na, Caterpillar or ano yun? Ano ba nakalagay doon? Binago nila. Tapos, naging ano yun, yung group, may group kasi yun. Ano ba yun? Almadin group ba yun? Almarawi? Hindi naman Marawi. Almadin ata. Almadin o Alwajun? Alwajun. Group na nakalagay doon. Parang yung mga nagbi-business, doon nila naggrupo sila, doon sila naglagay ng babagsak. Na mga ano nila, mga product nila. Pinagsama-sama na. Kalaban na ng alam niyo yung Foot Locker. Tinatapatan nila yung Foot Locker. Ay talaga? Lagi kami din sa Foot Locker. Pag ano, di ba alam mo yung ano, alam mo yung makikita ko sa inyo. Sige nga. Yung stasyon ng bus, ba, di ba kapag ano yung dun sa bata, yung stop overan niya. Doon sa may doon mismo pagbaba mo malapit na doon. Pag galing ka ng tulay, pagbaba ng tulay na yun, after ng ng unang overpass, stop over na ng bus yun, bandang kanan. Oo, bandang kanan. Yung unang overpass na yun ang tinatawag na India. Liliban doon. India Mall, yun ang India Mall. Mga mall ng mga Indian. Tapos lalakarin mo lang, bandang gilid lang yan. Makikita mo yung pintuan doon. Walang ibang salamin na pintuan doon, tapos may taas. Makikita mo may nakadisplay mga sapatos. Up and down. Okay. Doon yun. Tapos makita nyo naman laging may banner yun na minsan 50%. Sa ngayon nakalagay ng 75%. Sis. Pasyal ka doon, tapos pag namili ka, tingin-tingin ka, tapos ibili mo na lang din ako, bayaran na lang kita. Oo. Sige, okay. Magla-live ako. I-feature mo na nga kay Win. Hindi kasi hindi allowed yung camera. Pero pag nag-live siguro, naman. Ipapakita ko sa inyo. Para hindi kayo mabudol. Baka sabi niyo, binubudol ko kayo. Dito to. Yung sapatos ko, yung mga sapatos ko doon ko binili. Binili ko na anak ko ron. Matigas naman ang Caterpillar kaya Wins, di ba? Ay, hindi Maganda ng Caterpillar. Mabigat? Yung ibang mabigat. Hindi, yung mabibigat. Pero may mga magaang din ngayon. Magagaan. Ang maganda, yung Skechers kasi siya, pang matagalan talaga. Pamili ka lang rin, andun lahat. Puma, Reebok, Skechers, Adidas, Nike. Andun lahat. Skechers kasi magaan din sa paa. Wala ba online? Magpabili ako si Sikang Yatong. Wala ba Mas maganda pag ganyan, pupuntahan para nyo sa'yo. at makakapamili kayo. Alam niyo yung sapatos na Keds? Regine? Oo. Alam mo yung sapatos na Keds? Maganda rin yun eh. Doon ako bumili ng sapatos anak ko, Keds. Yung 2 piraso, nabili ko lang ng... Ni kuya, di mo sinali? Bakit anak yung lahat? Si Mrs. Pag binubunga anak ko ng asawa ko, di ko binibili. Mabunga. Walang binibili. Ang kulit. Walang binibigay, pero nakarimit lahat yung pera, no? Hindi naman lahat. Hindi lahat. Sa anak ko, ano naman lahat eh. Pag sa anak ko talaga nakatodo yung yung support ko. Kasi nag-aaral yun. Graduating na yun. Mabuti. Wow, sana all. Panganay mo? Puro naman panganay anak ko, Ping. Kumakain ka na naman si Titi. Ayan ang tinatawag na walang hilig. Walang hilig, puro pero 5. Panganay. Puro panganay. Ilan ang panganay? Puro panganay eh. 5, puro panganay. Hindi naman 5. 6 lang. Tingnan mo. Kan ka pa? 9 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ang dami pala nakarinig sa akin sa baba. Nandyan yung Kuya Win. Talaka, patay ka dyan. Hindi nakikita kung ilan na yung tao sa baba. Hindi ko nakikita. Bibila ko ng sapatos, pakita ko sa inyo. Parehas pala tayo may mag-graduate Wings. Ako din yung panganay ko graduating din.
Isang SIM na lang. Bakit di ka uuwi, Kuya Wins? Mag-graduate yung anak mo? Ano pa naman? 2024 yung graduating. Next year Ay, mo? hindi. 25 pala. 2025. Ako kasi ngayon eh. Ikaw si Kang Ato. Trabaho, sweldo. Puro palabas Ikaw? yung pera. Ano, Sis Rojen? Isa lang. Ilan anak mo? Saan Isa ngayon lang. dito? Nasa Pinas. Bata pa, 15 years old pa lang. 15, magsi-16 pa lang. Lalaki. Bakit di mo sinundan? Wala eh. Laging naandito. Pagod. Pwede naman. Pwede Pagod naman kayo sa- dito, di ba? Kasi may ano kayo, kasal naman kayo. Pagod sa trabaho din siguro kaya hindi makadagdag-dagdag. Akin nga isa lang din. Mahirap din, 'di ba? Ang hirap ng natin. Buti ka Kumbaga nga, may laging partner pagod ka eh. kahit Buti ka nga sis, may partner ka. Ako wala, ako lang talaga. Ilan ang anak mo ba, sis? Dalawa? Isa lang. Mag 8 years old next year. 7 years old ngayon. Tapos ikaw lang ang single parent ka pala. Kumakabilang bahay na si Kuan. Ay, hindi pala siya sumakabilang bahay. Nandun sa bahay. Sumakabilang bahay na. Grabe naman yan. Hiwalay na kayo? 7 years na. Hinayaan ko na. Doon na siya. Sa bagay, pag gumawa ng kaya. Nakaisang panganay na sa kanya. Ganun talaga eh. Makaramihan, gumagawa lang ng panganay. Kaya tama na yan siya. Mag-isa. Kapagod kaya. Hindi, bata ka pa naman. Kaya Ay, ayoko na, sis. Mahirap. Kasi mahirap nanganak ako niyan. 50-50 ako nanganak niyan. Ayoko na. Nabibleeding ako. Hindi ako nagli-labor, pero nag-bleeding ako paglabas niya. 3 bag ang naanuhan ko. Ayoko. Ay, hala ka. Tapos in-juice ako Masakit kasi pag dugo. hindi siya nagli-labor. Hindi siya dugo, tubig lang siya. Wala nga akong na-feel na sakit. Hindi ako nagli-labor. Kaya in-induce ako, ininjikan ako para humilab yung tiyan ko. Kasi pag hindi hilab yung tiyan, hindi siya bababa, di ba? Hindi bababa. Pag di siya gagalaw. Ininjikan ako ilang beses para bumaba siya. Tapos paglabas niya, nag-bleeding ako. 3 bag ang inabuno sa akin. Kaya ayoko. Nakakatakot pag ganyan. Sa bagay ako din, nahirapan din. Pero gusto ko pa rin naman, kaso talagang hindi. Okay lang naman, pero pag nag-bleeding ako, ayoko na. Nakakatakot. Ay. Natulog na si Kalbo, na nahimik. Dito ako, may kausap. Naiba kasi yung usapan niya. May kausap yan. May kausap. Wala akong kausap. Sabihin niya naman sa akin yan, Ping, wala man ako Ping marinig, Ping. Yung pala, may kausap sa kabilang linya, kaya hindi niya marinig ako. Kaya hindi naririnig. Oo, kaya hindi ako naririnig. Ganyan yan eh. Sira yung headset, Ping. Wala yung headset. Wala nang papatol sa akin, Ping. Senior na eh. May pinipili pa lang marinig si kay Wins, Oo, mapatol pa rin. As long as may trabaho ka. Kahit 60 years old, may pumapatol nga. Kasi si Kang Atong, si Kang Atong. Yes, ganito naka-stream din ako. Tapos nandiyan magkakasama kami nila si Srodjen. Tapos iyan umakyat din yan si kay Wing. Sabi niya, Ping, hindi ko man Ping marinig. Sabi ni si Srodjen, Sisi, may kausap yan si Kuya Wings kaya hindi tayo madinig. Ay, nanahimik siya. Kasi nga, totoo ba? May kausap Totoo na may kausap. Totoo na may kausap kaya hindi kami naririnig. Buang man. Kausap po kayo Binuko ka tuloy, Kuya Wins.
lahat naman binubuko yata ni Sisiping. Kaya nga sabi ni Kuya, mahirap magsabi sa kanya ng sikreto, delikado. Tumawag lang yung amo ko ng Bing. Oo naman. Sana all amo. May amo Sana bang ating gawin? Oo. Yes! Si boss. Bibili ng mga gagawin ko. Kinaumaga, nagbibili niyo. Kaya yung trabaho ko. Sana all may boss sa ating gabi. Iba yung boss. Ay. Hindi boss sa trabaho, iba. Kaya Big boss ko talaga yun. Manager kong big boss yun. Sisi ka nga kung di ka uuwi ng Pinas. Di kayo uuwi. Kababalik lang no nagbakasyon ako 4 na buwan nga January hanggang May. Inano kong 4 na buwan kasi ako nga yung nagbayad ng ticket. Sarili ko yung ticket kaya sinamantala ko na rin. Hindi ako mayayamanin din yan si Srujin. Yan ang mayayamanin. 2 days walang pasok yan. Yayamanin ikaw. Ikaw kaya naman, Sis Ping. Matagal ka na sa amo mo, sis? Matagal na rin. Yung amo ko ngayon, 3 taon. Pero yung amo ko dati, matagal na, mahigit 10. Talaga? Bali, pangatlong amo na to yung isa mahigit 10, tapos yung sumunod 3, tapos ito, naman, 3 din. Matagal na ako dito sa Saudi. 2000, 2. 7 years na rin ako dito Tagal na rin. Nakailang bakasyon ka na? Isa lang. 4 na taon ako dun sa dati kong amo. Dito 3. Grabe, 4 na taon. Hindi ko naman kakayanin yung 4 na taon na Parang 4 na hirap taon naman. kasi pumasok ang pandemic yun pauwi ako. Oo. Kaya na delay. Oo. Tapos, umuwi ako nung last year. Last year, umuwi ako. Ano nga ang bakasyon ko nun? Parang 1 buwan mahigit. Kasi para Ramadan yun Para Ramadan. Pinabalik ka kaagad. Kailan ka umuwi, Rojen? February, kuya. Bumalik ako ng last year. February last year. Saan ka ba sa atin? Davao. May kaibigan ako sa Davao dati. Nakalimutan ko saang banda. Kaya, last Si year, Kevin, taga saan ka? February. Ala. Umuwi ka rin yan? Ikaw, Kevin, taga saan ka sa atin? Ako sa Bicol ako, pero yung bahay ko sa Bulacan. Bicol. Uragon yan, Uragon. Bulacan ka rin? Pareho kayo nasisipin Uragon. Bulacan ka rin? Oo, Bulacan ako. Doon yung Hindi magkalapit ko yun ni Sisiping, di ba? Saan ka sa Bulacan? Sa Bulacan, huwag mo na alamin, Peng. Baka mamaya, patulpo mo ako. Delikado. Biglang kumambyo. Sisiping doon. Dalhan ko na bulaklak. Mamaya magkalapit lang tayo. Isaan ka nga? Hindi po agmando si kay Weng. Pinuntahan mo ko ron, natulpo pa tayo. Weng, saan ka nga? Sa Bulacan nga. Saan nga sa Bulacan? Ayaw ko nang alamin. Pareho kayo, Bicolana at Bulacan. Bicol at Bulacan. No, sa Bicol, taga Bicol din yung si Peng eh. Saan nga sa Bulacan din siya. Baka tayo magkatadhana, Weng. Ayun. I-try nyo kaya. Lagot na. Saan ka nga kay Weng? San Jose del Monte ko, Peng. Malayo yun sa'yo. San Jose. Malapit kayo sa Ildefonso. Ildefonso, kay Wins? Malayo na yun. Dito lang kami. Tabing lang kami. Tabing Caloocan lang kami. Ay, ganun ba? Pagtawid lang ng nakarating na rin ako sa San Ildefonso. Pero alam ko yung lugar nila, Peng. Di ba gaginto kayo, Peng?
Oo, kita mo, alam ko. Taga doon ako dati lang. eh. Oh? Random. Kapatid ko nasa sa may Kawayan, Bulacan. Ikot-ikot ko yung Bulacan na yan. May Kawayan, malapit lang yun. Diyan yung kapatid. Diyan siya nakatira pero nagtrabaho yung kapatid ko. Bali, yung asawa niya nandyan. Nakapunta ka na doon, sis Rogen? Sa una ng baliwag yung ano nila. Matagal na. Dalaga pa ako. Kapunta ako doon. Malapit-lapit yan yung broadcasting yun. Malapit. Giginto. Tapos, Wakas, Balagtas. Di ba? Sabi ko sa'yo eh. Oo, Wakas, Balagtas pala. Yung sa hipag ko, sis. Balagtas? Oo, Balagtas pala. Malapit lang. Saan sa Balagtas? Ang tanong. Malapit, Yung lugar niya pa eh. Tanong ko, nakalimutan ko na kung saan. Ano kay Wengs? Alam ko yung lugar niyo. Pag uwi ko, Ping, puntang kita, Ping. Sana. Kung nandun ako. Pinalayas na nga ako ng asawa ko eh. Year. Ano dyan? Si Kuya Wins next year. Di pa ako uuwi. Wow. 2030 pa ako uuwi. Sana all. Oo nga, ano. Ha? Kukunin niya pa lahat ng pera dito sa Pero sa totoo lang, Sis Rogen, naranasan ko nung umuwi ako, ang hirap. Yung bang manghirap yung uuwi ka tapos walang pera. Yung saglit lang yung pera mo doon, kahit gaano ka yung pera mo. Ang gasto. Ang bilis talaga, sa totoo lang. Sa break up Ping. Kaya, mas maano yung yung kailangan may trabaho ka. Hindi mo talaga maano talaga yung tumambay ka ng doon. Masakit sa bangs. Dudugo yung mo. Ako nga, yung 4 na buwan na yun, ako, laki ng gastos. Lalo na ngayon kasi mamahal ng talaga. Pag binuksan mo yung 1,000, ang mabili mo lang yan, ulam lang sa maghapon, gastos mo sa maghapon. Correct. 1,000. O, tingnan mo. Kung wala kang mapagkukunan pagdating mo ng Pilipinas, wala. Kaya hindi ka rin ma-enjoy ba? Kaya ako hindi rin ako na-enjoy. Mrs. Johnny. Gusto mo magpasyal, hindi ka makapasyal. Sinabi mo. Nakapasyal ng Ping, naikot ko na nga yung Bicol, Ping. Hindi, kay Wengs. Dahil po sa TikTok, puro sa Bicol yun. Talagang need ko ka talagang umuwi noon, Wengs, kasi ilang taon kaming hindi nakita ng nanay ko. Bago ako mag-abroad, hindi na ako nakauwi ng... Oo nga, talaga sadya akong umuwi doon. Talaga nakaplano yun na uuwi talaga ako ng Bicol para makita ko yung nanay ko. Tapos di ba yung tatay ko... Ha? Sa'yo yung maisan? Oo. Ito mo si wow. Simple lang yan. Talaga yamanin niya. Sana may maisan. Wala na yun, Giyatay. Buang man to si Kalbo. Hacienda ni Ping. Yun ang noon. Hindi niya pinupost sa YouTube pero nasa TikTok. Nakikita pa rin. Diba? Haciendera pala No, yayamanin talaga, Ay, ikaw ba naman sekretary taga-Israel? Sana. Oo nga. Mas malaki. Parang nasa palang loob ni Kay Wins sa sekretary mo, sis, Parang pinagdidiskitahan talaga, Mas malaki pa yung sahod sa akin nun. Kilala ko yun si Sir Bones. Siyempre, hindi naman papayag yun na konti lang yung sweldo niya. Oo, di ba? Tapos nakikinig si Bogs dyan, Tapos nandiyan pala siya nakikinig. Tapos, Wengs, sabihin ni Bogs, di puta ka, sabi ni Bogs, di puag ka kay Wengs, kung araw mo sa nanday lamang natawan ko ni Manoy Ping. Ano daw? Binubudol mo rin pala yung sekretarya mo, Giyatay ka. Sana all na secretary, Mas malaki pa sahod sa akin nun, abay. Giyatay na yan. Malaki sabi nga ni,
Sabi nga ni Bogs, sabi niya, Manay Ping, niniregla ako sa'yo ba? Kung ano problema sa bahay ko, Manay Ping, niriregla na ako sa'yo. Maraming ano ba sa bahay? Oo, laki ng problema ko. Hindi ako mamuni. Oo, hindi ako mamuni-muni. Oo, laki hirap sa akin yan. Dahil sa mga CPR yun? Ano siya, nakadalawang ano siya, apply. Hindi ako mamuni. Buti na lang nung pangatlo, natanggap. Ginawan lahat ni Bugs ng paraan. Sabi niya, Manay Ping, pag ito hindi pa na-aprobahan, wala tayong magawa. Sabi niya, niriregla na ako sa'yo. Sabi niya. Hanggang ilang ano ba dapat ang pag-apply? Hanggang 3 lang pag ko, hindi na pwede. Pag na-reuse kasi si Kang Atong hanggang 3 yan. Pag reuse, wala na yan talaga yung channel mo. Kagaya ni Teacher MJ. Remember mo si Teacher MJ? Kuya Wins? Ikausap si Kuya Wins. Siping na lang. Di ba? Sabayan ko yung nag-apply. Na-divert ka agad. Sabayan ko yun siya nag-apply. Tapos katatlo siya Timonetize din yun. Katatlo siya taga-Subic yun. Taga-Subic si Teacher NG. Sabi ko nga sa'yo. Paano yung sa Rios? Di ba kapag na-Rios halimbawa? Si Kang Atong, ang sabi ko sa'yo, ang Rios, hindi mo makikita yan dyan sa video mo na may Rios ka. Di ba? Minsan may may copyright na nakalagay. Tapos, ang Rios na yan, hindi mo yan makikita. Makikita mo yan pag kung kailan ka nag-apply. Tapos, minsan hindi mo pa makikita kung alin video mo ang may Rios doon. Hindi mag-approve yung mo, yung monetization. Hindi mag-a-approve. Mag-delete ka ng mga video. Pero hindi mo alam kung alin hindi mo alam kung ano yung alin doon ang i-delete. Kaya mag-WH ka na naman pag ganyan. Kasi mag-delete ka ng mga video mo Mag-ano ka na naman ng WH. Kaya sabi ko sa'yo, mahirap. Ka na naman. Pag-apply mo, reuse ka pa rin. Meron ba huli ka na ma-reuse ha? Huli ka na ma-reuse. Money ka na ngayon. Tapos nagkamali ka lang sa pag-ano mo. Pag ng video. Pag-upload. Pag-upload. Napaka din pala, Ay, sana naman. Oo, kaya nga sinasabi ko sa iyo. Tapos tuwan-tuwa pa ako noon sa mga sa mga short ko, ang dami-daming mga tugtog. Ay, doon ako nadali. Oo, doon talaga nahirapan si Doon nahirapan mga talaga CPR yon. Puro CPR, tapos walang CPR, tapos Rios. Yung CPR siguro mas maayos-ayos, pero maayos-ayos ang CPR kasi malalaman mo, pero yung Rios hindi mo alam kung alin doon. Okay lang yung CPR, hindi siya masyadong yung Rios. Yun ang inaano ko paano mo maano na Rios yung mo. Kaya nga ang sabi ko nga sa iyo si Sika, walan ka ng harang. Hindi yung mga video, halimbawa hindi mo makikita. Mag-delete ka lang talaga ng mga video. Hindi mo alam kung saan. Kung yung na-delete mo pala, ano ba yan? Kung yung na-delete mo pala, hindi naman pala yun yung reused. Wala. Sayang. Magpa-WH ka pa rin nga yan. Kasi mawala yung WH mo. Parang hirap din palang magpaano magpa-money. Think positive ka lang. Ako nga, mali-mali yung apply. Fill up ko. Pero nakailang apply ka, sis Rogen? Maganda. Masa lang. Malinis yung channel, Hindi naman. Sabay kami namuni ni Sis Bicolana, kapatid ni Sis Siping. Sabay kami namuni niya. Mabuti pa kayo, mga muni. Halos sabay-sabay lang tayo ng Sis Rogen mag-apply, kaso nga lang, ako talagang hindi na kasi na-reuse ako, ang daming problema sa ko. Yung sa akin, hindi ako nag-apply. Sabi ni Mrs. Johnny, paano hindi nag-apply? Ano ang ginawa? Ha? Yung message na, yung sa akin, hindi ako nag-apply, sabi niya. Ano yung tinutukoy niya dito? Paano hindi ewan ko ba kung ano yung, ewan ko ba kung ano yung tinutukoy niya dito sa baba. Kasi nakikinig yata siya, sabi niya yung sa akin, hindi ako nag-apply. Ewan ko kung alin ang sinasagot niya. Tingnan ko nga. Tingnan mo yung message. Mag-backread tayo. Kasi naka-BG siya, naka-ano siguro siya. Tas
Mag-back ride ako. Tingnan ko. Naka-big mute. Walang pasok, pero may appointment ako. May appointment daw para sa bukas. Bakit mo as host? Yung sa akin, hindi ako nag-apply. Hindi ko alam kung alin yung inano nyo doon sa hindi siya nag-apply. Baka hindi siya ang nag-apply ng kanyang bahay. Okay. Or nakalimutan ko na kasi bilis dumating ng pin ko. Okay. Wow, sana all. Ang mahirap lang din kasi niyan. Ang tagal ako sis Johnny, daming hirap sa akin. Nangangati na talaga tenga ko ay ilong ko ba? Yung yung address sa pinasanginan nyo, yung address sa Pilipinas, pero pagdating ng yung address ko tama naman, pero pagdating sa Google, hindi siya yung ibang address yung amin. Yun ang mahirap pag hindi mo makuha ka din agad yung pin mo. Luma. Yung siguro yung pinakaunang-una pa yung nilagay sa Google, tapos bago na yung address doon sa amin, yun ang inilagay ko. Kasi hindi ko naman alam kung anong address talaga doon na yung unang-una nung araw pa. Pero pag ginugil niya, Google Map yung yung mga kalsada, doon mismo sa amin. Pero yung yung pangalan iba. Kaya hindi dumating yung pin ko. Kaya nakailang beses din siya ng apply ng pin. Kasi hindi din ano yung pin ko. Oo, daming ng aking 3 weeks lang dumating. Tingnan mo mabilis yung cases yun. Ang bilis Kaya depende yan. Kailangan kasi pag nag ka malinis yung mo yung iyong bahay. Ako kasi parang ewan ko ba doon sa mga video ko. Di ba depende din yan sa lugar sisiping? Tatawagan ko nga lang muna si nag-miss call. Sandali lang ha. Mag-mute lang ako. Sige lang. Mag-ano na rin tayo ba? Naka-3 na din ako, 3 hours, 3.22, hindi mo tatlot kalahati. Tatlot kalahati? Hindi, mag-mute lang ako. Sige na. Okay. Sige, i-mute. Tatlot kalahati tayo. Sis Rojen. Tatlot kalahati, alin? Nanahimik si Wings. Nanahimik. Nanahimik ka na naman dyan, Peng. Nakikinig ako. Nangangapa yan, Kuya Wings. Ikaw lang marunong kumapa. Marunong din yan sa kumapa. Binabanatan mo naman ako, Peng. Sabi ni Kuya Wings, ikaw lang marunong kumapa. Si Peng lang marunong kumapa. Ano bang kapa? Pagkapa lang pala gustong-gusto ko pa naman yun. Yung patulog ka nagkakapa, kaabay, pampahimbing na tulog yun. Uy, Weng, buang ka talaga, Weng. Weng, bahay ko kaya to, Weng, mamaya. Pag tayo talaga mga nag-uusap, puro katarantadua. Ikaw lang itong madalas magkapa dyan. Hindi ba ako nagkapa? Gayatay ka man. Makikita na nga sa video. Hindi na mo pa. Hindi man ako nagkapa. Siyempre, nandoon man siyempre yung kamay ko ba, binaba ko lang. Ayun doon na yun. Buwang ka talaga, Wings. Puro ka talaga, Wings, kalukuhan ba? Huwag mo sasanayin nakakapain lagi. Masasanay yan. Hanap-hanapin, malayo pa naman siya rambutan. Sige, atay na yan. Hindi, Kuya Wings, kahit malayo kung gustuhin mo. Malapit lang yan. Sana. Lang. Malayo man, malapit man. Malapit lang sa kanya si rambutan. Malayo man ng umaga si Sipi. Hello. Sana all. Sana all na lang. Buti hindi narinig ni Sikang Atong. Ay, ang alin. Oo nga, ang alin yun. Sino magmamarites? Manood kayo ng movie, sis, Johnny. Sige. Sabi ko pa naman, sis Johnny, tatawag ako sa'yo. Iniisip-isip ko, sabi ko, sabi ko, Lunes pala yun, Lunes pala yung, mo. Kaya tatawag ako, yung pala, wala kang pasok ngayon. Kung alam ko lang, nagtawag man ako sa'yo kanina, hindi ka man nagtawag sa akin kasi. Hindi tayo nakapag-marites.
Busy ako si Rogin kanina ba, promise. Hindi talaga ako nakahawak ng cellphone. Busy siya kay Rambo. Hindi. Nung tumawag nga kanina, parang pagod na pagod eh. Hindi. Hindi ako. Si Rambutan, sigla yan si Pei. Oo. Kanina, Wengs, kanina alam mo ba, nagdadalawang isip ako mag-live kasi nga, pagod ako ba, nanlalata ako, nakahiga na ako. Oo, kita mo na, tumawag lang si Rambutan, lumakas ka. Rambo. Yung nakagawa na si Books ng ng upcoming ko, ang dami pa naman. 1 linggo. Sabi ko, alas 7 na, sabi ko, may upcoming na ako. Sabi ko kay Sika nga sabi ko, akyat kayo ba? Message ko rin si Rogin kasi nga nanlalata ako ba, parang wala akong ganang magngaw-ngaw. Pagod ako, hinihingal ako. Nagtubig nga kami kay Wings, nagbabras ako ng sahig. Tapos, sabi niya, sige, akyat ako. Kaya na umakyat, Kuya Wings, binlock niya ako. May galit siya sa akin eh. Tagal na. Alam ko rin niya. Si Kuya, inumpisahan ni Kuya Ted na. Ang bilis pa niya, nag-picture pa siya, Kuya Wings, na tignan mo ko, nalalanta ako sa akin niya. Sabi niya, mag-live ako, akyat ka, mag-StreamYard ako. Sige, yun pala, may galit pala sa akin, binlock pala ako. Binlock pala. Tagal na. Binulong niya sa akin dati. Lagot na. Binulong niya na sa akin dati yan. Hindi atay. Si Kai Vince naman ngayon ang magmamarites. Kaya kanina sabi ko, tinatamad ba na akong mag-stream yan? Pero sabi ko, mag-stream yan ako, mag-akyat kayo. Tapos, yun nga, minessage ko rin si Abo. Kasi nga, kung hindi man ako makapagsalita, at least nandiyan kayo ba? Medyo, nung nandiyan na kayo, wala na yung pagod ko, nangaw-ngaw na ako, di ba? Kasi natamad ako yung pagod. Wala siyang gana daw, pero una pa lang pagbukas pa lang ng ngaw-ngaw na siya, no? Wala pa gana sa lagay na yun. Ikaw ba naman yung mga kausap mo, tapos si Kuya Ted, andyan, napipiman ako kay Kuya Ted, nahiya ako. Nahiya talaga ako ng konti kanina. Napansin niya pala yun, medyo mabait ako kasi hindi ko alam kung ano sasabihin ko ba. Sabi ko, andyan dito mo si Kuya Ted sa taas. Hiya man ako. Ay, giyatay. Pero mabait man yung sikang atong si Kuya Ted. Ganun lang yung marunong siya makiride. Halata, mabuti nga marunong sumakay eh. Kumbaga nakikisakay lang sa mga kalokohan. Unang-una namin hindi yan senior ang una dapat naming unang grupo paggabi. Ano nga yung unang grupo natin nung gabi? Si Kuya Ted ang gagawa ng logo. Ano ba yung sabi nila? Team Libog ba yun? Team Libog. Grabe naman yun. Si ang founder dyan. Si Kevin ang founder. Si Kevin ang founder. Sabi ni Kuya Ted, sige, igawa ko kayo ng logo. Igawa ko kayo ng logo. Sa gabi, iba yung logo nyo. Kaya alam ni Kuya Ted ang mga namin mga bituka. Bituka ng gabi, alam ni Kuya Ted. Ikaw ng bituka ka mo. Oo. Puro mga bituka kalokohan namin, alam niya. Oo, puro mga ganyan lang naman kami. Pero okay, alam mo si Kang Atong, okay na sa akin yung ganyan kaysa sa maritisan, yung siraan, ayoko ng ganyan. Ay, stress ako yan. Sa bagay, oo. Ayoko ng mas okay na sa akin yung ganyan na tawanan. Lokohan lang, walang seryosohan. Yung lokohan lang, walang seryosohan. Ayoko ng mga maritisan. Ay, sumasakit ulo ko. Kang Atong dati, nag-live ako, no? Pinatay ko yung live ko kasi napunta na naman kami sa Facebook, nagla-live. Bakit? Wala kaming trip. Nag-live ako, nandun sila lahat churban doon. Nag-usap kami, sige, magla-live daw si Ping sa Facebook. Doon na naman kami, kahit alauna nandun na naman. Kasi nga si Rogin, hindi tayo makayaw-yaw dito noon kasi nga may copyright. Sa Facebook, walang copyright sa Facebook. Kaya nung wala pang Inabot kami ng alauna noon. Puro kami katarantaduhan ba? Ganyan lang kami. Lumipat kami sa Facebook. Lumipat sa Facebook para maituloy yung ngaw-ngawan. Kasama namin si si Hatchor ba?
Ganun lang kami. Mahirap kasi yung mahirap kasi yung yung siraan. Ayoko ng mga siraan. Ayoko ng siraan, parinigan. Ayoko ng ganyan. Nai-stress ako. Gusto ko lang yung mga ganyan lang na walang seryosohan. Kaya nga nung nag-start ako ng YouTube, kaya sabi ko, kumbaga okay lang. Tapos nung na ako, kumbaga nakakakit na ako sa mga live streaming. Sabi ko, Diyos ko po, parang ang gulo pala yata. Parang ang daming masaya na parang magulo. Mga ganun ba? Dahil, tapos nakikita na ang dami palang, marami rin palang nag-YouTube na, tapos pag pumapasok ako sa mga live, may mga naririnig akong mga, umalis sa grupo, may mga tinanggal sa grupo kasi ganito, mga ganun ba? Marami. Kaya sabi ko, naku, parang medyo din pala ako. Magulo din. Pero patuloy pa, nagpatuloy pa rin. No. Magulo na masaya. Kaya kung halimbawa wag na lang makigulo. Piliin na lang yung makisaya na lang. Piliin na lang yung masaya. Kang atong pumunta kami sa live ni Kuya Wins noon. Hindi pa yan siya muni. Tinambayan namin hanggang maghapon Friday yun. Akalain mo sa biro namin sa usapan namin, nakakita ako ng away. Di naman siya ang pinag-usapan namin. Pinag-usapan namin. Kumbaga pinatulan. Hindi ko pinatulan. Tapos ibon lang yung ikaw. Sabi ko kay Kuya Wins na merong maya na ibon dito na kinakain. Sabi ko, kumain nga ako. Sabi ko, tapos sabi naman ni Kuya Wins, meron ba ko? Meron, sabi ko. Tapos hindi siya kasali sa usapan namin. Bigla naman lang siya na inaway ko daw siya. Sabi niya, Rogie, inaway mo ba ako? Ako, ha? Oo. Parang kilala ko yun. Bigla yun. Kilala daw ni Kai. Kasi napunta na naman, nagkita na naman kami sa isang live. Doon na naman, tinira na naman niya ako. Kahit wala akong kasalanan. Ganon. Hindi na pumapasok yun sa akin, hindi na pumapasok. Pero, hindi na pumapasok. Nandyan pa rin yan siya. Active pa rin siya sa YT. Nakikita pa rin kami. Nagla-live na nga yan eh. Nakita ko nagla-live yan. Nagla-live yan siya. Ano masyado yung KJ? Taga ibang bansa. Hindi marunong maki-join. Hindi marunong Madalas yun doon kay Sisi Osang. Ano siya lagi? Nandun siya. Minsan pumapasok din siya kay Kuya Ted. Pasok nga ako kay Sisi Osang minsan. Tignan ko lahat yung mga nandoon. Nandun na naman siya. Lumayas na ako. Kasi hindi siya makigulo ko sa live. Kahit hindi siya pinag-usapan namin. Sensitive masyado. Sabi nila bata pa daw yun. Pakialam ko kung bata, di naman ako di naman ako nangangaway. Hindi naman. Sabi ko kung paano ka maniwalang bata yun, wala naman siyang post na video niya talaga siya. Hindi ako maniwalang bata. Alam mo, may kwento din ako dyan. Bati ako ng bati sa kanya. Hindi niya ako pinapansin. Tapos, huling punta ko doon sa live ni Sis Johnny. 3 lang kami nandoon, binati ko siya. Hindi talaga niya ako binabati kahit saan hindi niya ako binabati. Sabi ko, ano ba problema nito? Yung pala parang masama yata yung parang may yata doon sa kapatid ko. Parang naiinis siya doon. Tapos pati ako dinadamay. Aba, malay ko, hindi ko alam na may ganun issue. May salpik Simula noon, hindi ko na siya binabati kahit saan ko siya makitang live. Ini-screenshot ko nga lahat Kang Atong kung saan ako nakapagsabi sa kanya ng masama. Simula na pumasok siya, ini-screenshot ko talaga galing kay Kuya. Wala naman. Live. Wala naman. Pinasa ko pa sa ibang team kasi sabi, nangyari doon? Sabi niya gano'n. Wala naman akong sinabi sa kanya. Ang pinag-usapan namin kasi magbibiruan nga kami nila Kuya Wins noon. Tsaka hindi naman namin siya bibiruin kasi bago lang din namin siya kilala noon na time na yun. Yun, bigla lang siya. Sabi niya, nagta-translate kasi siya, si Kang Atong kasi ibang lahi nga siya. Nagta-translate lang siya ng Tagalog. Di marunong mag-Tagalog yun, Jane. Inaway mo ba ako, Kuya? Marunong mag-Tagalog yun.
Pinay ata talaga yan. Oo, marunong. Oo, nag-ano siya. Pagla-live niya, nagsasalita siya. Parang Pinay yun. Parang Pilam siya. Half siya, half. Sabi ko, marami ka din talagang mai-encounter na ano bata pa yun. Baka bata lang yung isip niya. Tapos doon na naman kami kay si Usang, nag-away na naman kami kasi tinira na naman niya ako. Sinusundan ka. Oo, tinira na naman niya ako doon. Kaya sabi ko, alis na lang ako kasi wala naman akong ginawa sa tao na to. Sabi ko. Oo, kung wala, kumbaga, binigyan lang niya ng kahulugan siguro. Halimbawa, may nabasa siyang maliit lang na ano. Akala niya siya siguro ang napapatungkulan. Nandun na time na yun si Sis Daily na time na yun. Nandun siya. Grabe naman yun. Natatawa nga ako. Marami ka talagang ma-encounter dito na kung ano-ano, no? Oo. Yan yung sabi ni sabi ni na lahat ng toxic na sa YT. Sa YT na. Sabi ko marami akong naririnig noon na yung mga nagla-live na kesyo may mga sama ng loob, mga samaan ng loob, mga ano-ano. Sabi ko, meron palang ganito dito. Akala ko mag-post ka lang tapos hindi pala. Meron may mangbabash pa sa'yo, bastusin ka pa sa post mo. Meron pang ganyan. Pero doon na lang sa right side. Kumbaga, enjoy lang. Kumbaga, hindi na kailangan. Ay, dami na akong naranasan sa YT. Simula ko pa lang pag kunwari. Bali, ilang taon ka na nga ba na nag-YT? Isang taon na. Ay, isang taon na. Kunwari, may madikit sa akin na isang tao. Doon nila ko titirahin sa sa post ko noon pa. Lalo na pag lalaki ang madikit sa akin, no. Aasahan ko na yan na may comment na yung mga video ko. Ganon. Hindi lang isang beses, 2 o 3, hindi. Noon pa yan. Hindi pa yata ako moni o bago ako na moni. Nagko-comment na sa akin. Maraming issue. Issue girlfriend nila, ganun. Sabi ko, wala naman akong inaano. Oo, hayaan mo na lang kapag mga ganyan. Hindi ko na pinapatulan na hayaan. Oo. Kumbaga, umiwas na lang sa mga ganyan. Happy lang, kumbaga. Enjoy lang. Nagbablike. Yeah. Pumasok ka pala dun, Kuya Win, sa live nun? Nakamute. May kausap na. May kausap na naman si Wings. Sa tuwing tumatahimik, may kausap talaga. O iba yung kinakapa niya. Yung maingay. Kasi nasa nasa kalagitnaan pa ng moment. Tapos sasabihin niya, nandito lang ako. Pero tingnan mo, hindi tayo nadidinig. Hindi alam kung ano yung pinag-usapan. Hindi niya alam kung ano yung pinag-uusapan, tingnan mo. Sabi niya naman sa akin, ako na naman nakita mo, Ping. Pwedeng i-marites ngayon kasi hindi siya nakikinig. Ganyan niya. Tingnan mo, nahimik na naman. Nandiyan na, dumating na yung kanyang commander. Wala na, tinawagan na siya kasi alas 11 na eh. Ang bilis ng oras, oras 11. Mag-4 na oras ka na, sis. Mag-4 na oras na ako. Apatin mo na? Apatin ko na? Sige. Oo, 39 na. Si Mrs. Johnny, basta hindi ako toxic. Hindi naman ikaw, sis Johnny ba? Bakit? Hindi, nagbiro. Nagbiro siya dito na hindi siya toxic. Dapat kanina ka pa umakyat sis Sikang atong umpisa pa lang. Nakailang oras ka na? Hindi kasi, hindi ko lang alam kung ano.
Kasi nga, inaano ko pa nung, di ba, nag-echo, tinitingnan ko kung ano yung, tinanong ko kay Kobe. Sabi, pareho naman kami ng settings. Tapos, nung, hindi ko nga maano yung settings pa. Nagpunta rin ako kay Eper. Nag-stay ako ng konti doon. Lipat-lipat ba sa inyo? Dalawa. Tapos na siya, no? Yung isang tinga ko, yung isang tinga ko nasa movie, yung isa nasa sa inyo, ha? Kaya mo si Sis Johnny. Ako din, Sis Johnny, dalawang tinga din ang gamit ko. Yung isa na sa Rambo, yung isa na. Pero, sis, play kita si Kang Atong. Thank you, Mrs. Johnny. Thank you. Dagdag WH na yan. Piniplay ko din yan si Sikang Atong eh. Tingnan mo, pero si Kalbo, tinulog-tulugan na tayo ba? Kalbo. Nasa kaligtaan nga yan sa sisipin, huwag mong disturbuhin. Kasi malapit na. Tapos banata. Hoy, Sis Rojen, banata natin yung bukas, tingnan mo. Babanatan ko yung bukas. Babawi ako sa kanya bukas. Tingnan ko lang, tapos sasabihin niya nakatulog. Anong oras bang sino bang magla-live bukas? Sis Rojen, di ba may ka? Nakita ko yung upcoming mo eh. Mag-live na si Sis Rojen. Bukas ikaw? Kaya nga anong sabi oras? ko si Kang Atong, tapos sisiping ang itatao ko doon. Ay, pag busy ka, hayaan mo siya doon. Habang nagtatrabaho ako. Oo. Ako sa gabi lang din ako nakapag-live. Practice ko lang mag-StreamYard. Ako din first time, kahapon lang ako gumawa ng StreamYard eh. Kasi sabi niya sa Spring, huwag kang mag-StreamYard. Oo nga eh. Ganito lang, kumbaga aakyat lang ako. Kalahati eh. Maghati kayo ni StreamYard sa WH mo. Okay. Hindi kasi sabi niya sa Spring nga, hindi ako makakapasok sa sa StreamYard ng iba pag hindi ako gumawa ng sa akin. Hindi, makakapasok ka. Makakapasok? Makapasok. Nakaakyat nga ako kay Dailin noon. Wala akong StreamYard. Ngayon lang naman ako may StreamYard. Pero okay lang kasi hindi ko pa naman siya nagamit. Pero pag wag kang hindi ko muna gamitin. Wag kang mag-live sa StreamYard. Direct na lang muna. Okay lang yung aakyat ka sa StreamYard. Pero yung ikaw yung mag-StreamYard yung muna kasi yan. Kunti lang yung makukuha mong WH. Makihati sa StreamYard. Okay. Makihati sa WH. So sayang pa yung oras ko, yung magde-direct na lang ako. Direct ka muna. Saka ka na mag-StreamYard kung mamoni ka na. Walang problema. Kasi nagpa-WH ka pa eh. Oo. Buti na lang nabanggit mo kasi sabi ko pa naman try ko minsan. Pero yung sa free pa lang, hindi pa ako nag-upgrade. Ganun din naman, kahit sa free talagang may pa rin yun. Parang may magkanta-kanta. Kaya nga eh. Mas okay na rin yung direct muna kasi naghahabol pa nga sa WH. Kinukwenta ko nga eh. Sabi ko, abutin ng 1 taon yung kung hindi naabot. Kasi kung aabot ka ng 1 taon, kasi Kang Atong, back to zero ka sa WH mo. Hindi, I mean, bago kasi ang limit naman talaga 1 year, di ba? Yung 4,009 kailangan ma-reach mo within 1 year. Hindi naabot. Buwan lang yun. Sana nga, maabot mo hanggang lang. Kasi, nasa pa lang ako, wala pa akong 1-2 pa lang. 4 pa lang. Yan lang naman ang Sabi ko, araw-arawin kang mag-live, pero nakakapagod din namang mag-silent ka lang. Ayun, silent, oo. Sabi ko nga sa kanya si Rojen, pag natulog siya, hayaan niya na pag natulog siya hanggang umaga niya napatayin. Lang ninja mo, isang ninja mo para may magtao. Okay na yan. Tapos may papasok dyan. Maraming dadaan. Meron na pumapasok. Walang katao-tao. Alam mo, may papasok lang na 1, 2.
Kasi kami, nung hindi pa kami monetize, ganyan din kami, yung magdamag yung cellphone. Pag oras na natulog kami, doon kami nagla-live. Ilang oras yun. Umagahan. Try ko ulit na ano. Ewan ko kung makapag-silent ako ngayon. O, kahapon pala hindi ako nag-live. O, mag-ano pala ako ngayon. Silent ko nga. Pwede man yan. Silent mo. Silent mo lang. Tayaan mo lang. Abutin hanggang bukas na. Oh, pagising. Ang tagal lang magpaano. Wag mo lang siyang ipalagpas ng 10 hours. Wag mo ipalagpas ng 10 hours. Hindi naman, sabagay. Kung mag-start ako ng... Mag-start ka ngayon. 11, sabi mo 11, 12, 1, 2, 3, 4. Anong oras ka nagigising? Alas 6. So, mga 7 hours 5, 6. 7 hours, pwede na. Kahit magluto ka nga, pwede ka, magsalita ka lang dyan. Yun na nga minsan gusto ko mag-live dun sa, sa trabaho. Ang kaso lang, istorbo din ba? Kasi yung iba nagla-live sila, basta okay lang yung amo. O si Kevin ka nagla-live minsan sa umaga na nasa trabaho. Oo, silent ay wala yung amo. Silent naman. Naka lang. Pero okay nga yung ganun. Oo. No, pag di ba halimbawa, i-silent mo ngayon tapos bukas pagpasok mo kahit takpan mo lang yan, pwede na yan kasi sa umaga maraming papasok din yan. Taga Pilipinas. I-silent mo lang din yan. Pwede din naman mag-take 2 ka. Ngayon mag-LS ka silent tapos bukas mag-take 2 ka. Pwede naman ganyan. Pwedeng lagi. Oo nga, para makahabol sa oras. Maraming tao pa dyan sa baba. 5. 5. Pasulpot-sulpot sila. Yung isa. Si Sis Johnny, nakatambay talaga siya. Tambay talaga, no? Mrs. Johnny, thank you talaga. Oo, no? Magtatambay talaga yun. Nagpupunta nga rin siya sa live ko, nagtatagal siya. Kaya pag ganyan man yan si Sis Johnny. Tatambay talaga kami. Napaka-supportive. Kahit nga hindi na ako naka-live, nakatambay pa yan sila kay Wings eh. Nag-aantay ng Marites si kay Wings. Kaya naman tumatambay yan si kay Wings, nag-aantay ng Marites. Saan kaya siya saan na kayo pumupunta ngayon? Bukas, Sis Rojen, tanong kita. Nagpunta si kay Wings. Alam mo na kung ano yung sasagot mo, ha? Banata natin yung bukas. Siya ang natin bukas. Siya bang maglalay bukas? Pupuntahan na sige, akit din. Sa kanya or kay Rojen? Kay Sis Rojen? Kay Rojen. Anong oras start mo, Sis Rojen, bukas? 10. Ha? 10? 10 ng umaga? Hindi. Umaga o gabi? Gabi. Magtao ka lang. Pwede ko rin agahan si Siping. Ulitin ko. Agahan mo na lang. Sige, hindi na ako mag-live bukas. Sige, agahan ko. Anong oras? Sige, i-message kita bukas pag wala akong amo. Hindi, pwede naman mag-live ka. Halimbawa, kung alas 7 hanggang alas 9 or 9:30, tas isunod natin kay Sis Rojen. Akit din ako para makarami ako ng maidagdag sa WH. Tingnan ko. Mag-live ako bukas kahit 2 oras. Pagkatapos ko kay Rojen. Hanggang ano oras ka ba natatapos sa Rojen? Hindi, saglit lang ako. 2 oras. Hindi, I mean, saglit lang niya mag-live eh. Yung trabaho mo ba? Tapos ka na ng mga... Alas 12. Late na rin pala, Oo, kasi magising ako alas 9. Simula ako. Pagkatapos ko magluto sa tanghali, mga 2:30 to alas 3, pahinga ko hanggang alas 5. At least may pahinga ko.
Hanggang alas 12 na yan, diretso. Noon nga, hindi kang ato, pupunta kami sa nanay ng amo ko dati, hanggang alas 4 kapagpagir. Oy. Alas 4 na kami. May kasama ka ba dyan sa bahay? Wala. 6 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ako lang mag-isa. Ayoko rin may kasama. Oo, mas maigip pa nga pag kumbaga tahimik lang din kahit gaano May nga, yung katulong nga ng kapatid ng amo ko, nagbiyahe yung kapatid ng amo ko. Sabi niya, baka dito daw siya iiwan. Ayoko, kahit may kasama ako. Ganun din naman. Kaya nga May kasama ka, parang wala rin naman. Parang, Tapos lalo na kapag hindi magkaiba kayo ng ugali, hindi magkasundo. Okay naman, iba naman kasi ako, gusto nga ito, makasama naman talaga ako naman lahat. ng ibang lahi. Nakikisama ako, kahit ibang lahi yan, nakikisama ako kasi mahirap naman dito makasama dito. Kaya, nakikisama ako kahit Kaya sa bagay, mahirap din kasi nung pero mas maganda pa rin nga yung mag-isa kahit na halimbawa marunong kang makisama. Amo ni Ate Lucy at saka amo kong lalaki na kapatid. Talaga? Lucy Oligario? Talaga? Lucy Oligario. So nagkikita din pala kayo? Kanto namin. Hindi naman kami nakakalabas. Magkikita kami pag mag-bar, mag-istiraha, pag-side ng amo lalaki. Pero ngayon, matagal na kami hindi nagkita. Parang hindi naman sila. Ngayon, taglamig siguro, magkita kami. Magbabar. Laging mag-ano yan. Oo. Kaya nakikita kami na Lucy. Ay, maganda. Pero hanggang doon lang. Pero yung kagaya sa inyo na makakalabas na maggala-gala, wala. Oo. Yun lang kasi kapag mahigpit talaga ang Iba kasi ang real kaysa dito mahigpit na kasi kami Ay? Sa bagay, dito talagang may na. Wala Oo, hindi na masyadong tabon, buhok ko. Ganun, talaga. Dito, pwede nang, hindi na mag-abay Oo. Dito, abaya. Dati kong ang amo, nakanikab pa ako. Bawal makita mukha ko. Ay, talaga? Sinabay talaga. Nakanikab Kaya pala pa ako. yung ibang video mo, nakaano ka pa, balot pa. Balot na balot. Nakanikab ako. Basta ako nakamask. Kasi minsan lutusan kami ng amo ko din sa hotel kasi malapit lang hotel sa amin supermarket nilalakad lang. Nandiyan lang sa likuran namin minsan utusan kami na pati ng ilong ko. Bibili ako ng yung ingredient na may paggawa siya. Sama ko yung alagang lalaki. Tapos hindi ako magmamas. Magsasabi ko magmamas ka lang. Pagpunta ka ng labas. Kami dalawa ng alaga akong lalaki, maglakad kami doon puntang hotel. Lalakad lang, pero maano pa rin pala dyan. Ano na lang tayo? 7 minutes. 7 minutes. Hindi, sobrahan natin. 8 minutes. No? Oo. Kuya Wins, nasa nakalagitnaan na ng Wala. Na si kay Wings, nakabaon na. Naghihilik na yan. Nakabaon na. Nakahilig na nakabaon na yun. Saan yung binaon? Hanggang bukas. Humanda sa akin bukas. May parang bubuyog, sakit tenga. Miss Johnny, saan yun? Oo dito nga, ba yun sa umaano siya? Umuugong. May nasiin. May umuugong sa akin, baka sa akin na naman. Baka sa Ayaw mo na, ano na lang konting oras na lang. Masakit sa tenga. Sa akin wala akong naririnig. So sa akin yun. Ayan, wala na. Nawala na. Ayan. Grounded ba? Wala, naka-off yung AC. Grounded siguro tong ko.
Baka nagaground na si Kalbo. Kalbo. Yatay. Sipain ko na yung si Kalbo ba? Baka ako yun, Mrs. Johnny. Sorry. Ano ba yan? Mag-ano na ako? Meron pa ba? Bababa na ako? Oo, Meron pa? Hayaan mo, tapusin na lang. Hayaan mo na, tapusin na lang. Hindi ba na lang guys, pa-end na tayo guys. 6 minutes na lang guys. Ayan. Oo nga. Salamat sa inyo guys. Hindi ko na kayo maisa-isa. Thank you. Marami ba nakabawi? Makikithank you na rin ako. Tsaka Mrs. Johnny, thank you talaga sa support. Sis Johnny, salamat Sis Johnny. May parang bubuyog. Oo nga Sis Johnny. Si Kuya Wins yan. Hindi ko alam. Hindi ko nga alam na meron kasi wala akong naririnig. So ako yun. Siguro. Iyon. Sa'yo nga sis. Wala naman Ayan, meron na naman. Wala na. Bumabalik. Grounded nga to headset. Hindi. Wala. Nakapatay. Hindi, nakapatay siya. Edi kung halimbawa mag-usap na lang tayo bukas si Strojan kung anong oras. Kung halimbawa maaga, pwede ka na maaga para sabihin ko sa'yo bukas. Yung oras ko. Oo, bukas. Anuhin ko pag wala akong luto, mag-start na tayo sa'yo ba? Sige. Kasi kung halimbawang alas 10 tapos ang akyat mo alas 2, sige, atay na yan. Di malay mo, mas baga ko makakakit bukas. Oo nga. Pag taglamig pa naman, layas sila ng layas tapos walang pasok. Kasi kung halimbawang wala akong ikaw ang mag-live. Kasi pwede ko naman i-adjust yung oras ko kung wala akong wala akong luto. Pero may linis pa ako bukas. General cleaning pa ako bukas. Kung pagpalitin yung oras. Oo, hindi ako nakakadot-dot ba? Dito sa kusina bukas. Kasi umuulan nga, di ba tumutulo? Yung tubig. 4 minutes na lang guys. Ayan. Mag-end na tayo. Salamat. Lakas ng ulan dito Johnny. Yung tao sa taas na isa Si Ping. Kuya Ted. Ha? Isingin mo na yung natutulog. Ay, hayaan mo siya. Malalaglag na lang yan pag in-end ko. Bahala siya dyan. Manda siya sa akin bukas. Pag tinatawag ko, nagugulat lagi. Ngayon, hindi na nagulat Kasarapan na ba? Sarap na lang yun. Diba? Ulit din. Babawi ako sa kanya bukas. Bawian ko yan bukas. Bigwasan mo. Bibigwasan ko yan. Binibigwasan ako araw-araw Takot kaya mabeltahan. Kaya hindi siya nagla-live, sabi niya, dahil ayaw niyang rumesbak si Sping Ayaw niya nga mag-live, nagising ako. Nagla-live siya pag yung tulog na. Pag tulog na. Oo, sa totoo. Gabi nga siya nagla-live, di ba? Nung kahapon ba? Gabi na Itinampay ko sa kanya yung isang cellphone. Kaso lang na nalobat pala. Hindi ko napansin na walang. Oo. Paggising ko ng umaga, sabi ko, naku, patay na. Na pala nalobat. Ang sarap siguro one day wala tayong trabaho ba isang araw. Tapos mag-live lang tayo na mag-live. Oo, kahit pa paano, okay rin. Kaso hindi rin. Dahil kapag may nakita kang palitan. Tayo apat Doon na naman tayo sa channel niya. Sa kabila na naman. Pwede. Pwede naman ganyan Oo nga. Protein tayo. Wala na si sa gabi, ganyan tapos siya ang siya ang magtao, di ba? Kung busy tayo, pwede naman yan. Kung busy yung basta importante may tao sa taas. Oo. May Ping yung kagaya kina yung isa lang yung streamer tapos aakyat na lang tayo gagamit. May bayad yata yun. Hindi ko alam yung kung paano yun. Hindi ko rin alam.
Yung sharing ng StreamYard, i-refer. Kumbaga, yan, isa lang, tas ang makakagamit. Oo, ganun. Kaso may bayad na yun. May bayad yata yun? Bukas nga, first time ko mag-StreamYard, mangangapa ako bukas. First time mo din? Oo, di ko nga alam. First time ko mag-StreamYard, inano ko nga, pinractice ko ba? Kaya bukas, mangangapa din ako bukas. Ayan. 1 minute na lang, guys. Mangangapa, oo. Salamat sa inyo lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa. Ayan. Pa-end na tayo, guys. Thank you. Love you all. Good night. 1 minute more. Good night na. Good night. Yawin, pagising ka na. Naka-4 na oras tayo, Tingnan mo. Dapat umakyat na una pa lang. Kasi una pa lang. Hindi kasi nung nag-echo nga, nahiya naman ako dahil hindi ko alam kung anong pipindutin ko. Baka mag-echo na naman. Hindi. Pagka ganun sis, phone na lang ang gamitin mo. Wag mo nang i-connect sa B8. Sa B8, oo. Ganun na lang para Pero ganito na parang may bubuyog pa rin na Saan kaya? Saan na kaya? Ewan ko lang. Sit na siguro. Ayan guys. End na tayo, guys. Thank you. Thank you. Bye-bye. Support. Okay. Good night. Sis Johnny, good night. Salamat sa support. Bye-bye. Good night. Kalbo. Good night. Mag-silent ka, sis. Kuya Ted, thank you. Bye-bye. Oo nga, iyan natin si Kuya Ted kahit hindi nakaano. Nandiyan yan si Kuya Ted. Kuya Ted, good night. Salamat. Siping baba na ako, ha? Sige. Bye. Usap tayo bukas. Sige. Bye-bye. Yung ito nga pala. Salamat.